pakikinig. Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente. Mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Welcome sa ating Project Shine Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DCTC Radyo Pilipino Tarlac, sa Facebook live stream at Converge Cable TV Channel 100. Magandang buhay, mabuting tao! Kumusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako, ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 4, Ginang Karen A. Estrada, sumasahimpapawid mula sa bayan ng Kamiling, nasasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na napahahalagahan ang lahat ng mga likha, may buhay at mga material na bagay sa pamamagitan ng pangangalaga sa yamang tubig. Bago natin simulan ang ating talakayan, atin munang balikan ang nakaraang aralin. Natatandaan pa ba ninyo ang konsepto ng nakaraang aralin? At kung ang sagot ninyo ay pangangalaga sa magagandang tanawin tulad ng heritage, churches at landmarks, mahusay! At para malaman kung naunawaan ninyo ang konsepto ng nakalipas na aralin, naghanda ako ng paunang gawain. Para sa mga nanonood sa FB Live, maaari ninyong i-type sa comment box ang inyong mga sagot. At para naman sa mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo, isulat ang inyong sagot sa malinis na papel. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin! At ang panuto, isulat ang check kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng wastong pangangalaga sa magagandang tanawin at X naman kung hindi. Unang tanong. Nilagay muna ni Rio sa loob ng kanyang bag ang kanyang pagkain bago siya pumasok sa simbahan ng Monasteryo de Tarlac. Kung ang sagot ninyo ay check, ikaw ay mahusay. Iwasan ang pagkakalat sa lugar na ating pinupuntahan para mapanatili ang kagandahan at kalinisan nito. Ikalawang tanong. Isinulat ni Luis ang kanyang pangalan sa upuan ng simbahan. Kung ang sagot nyo ay X, magaling! Mahigpit na ipinagbabawal ang pagsusulat sa mga pader ng mga pook pamana, pook sambahan, at palatandaang lugar dahil nakakadagdag sa pagbaba ng reputasyon ng lugar na iyon. Ikatlong tanong. Naghahabulan sina Jose at Nilo sa loob ng museo. Kung ang sagot ninyo ay X, tama! Ang lugar na ito ay hindi palaruan. Ugaliin natin sumunod sa mga panuntunan sa mga pook pamana, pook sambahan at palatandaang lugar upang mapanatili ang kagandahan at kaayusan ng mga ito.
Ito rin ay magpagpapakita ng paggalang at pagrespeto sa mga nasabing lugar. Ako ay natutuwa sa aktibo ninyong pakikilahok sa paunang gawain sa ating talakayan. Ipinapakita ninyo na kayo ay natuto sa nakalipas na aralin. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa bago nating aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa, at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Ngayon mga anak, tara na't mamasyal at maglaro. Panuto, ayusin ang jumbled letters upang mabuo ang pangalan ng nasa larawan. Unang larawan, NALNAMBAVIRER. Clue, ito ay matatagpuan sa mayantok na tinaguriang Summer Capital of Tarlac. Kung ang sagot ninyo ay Nambalan River, magaling! Ito ay dinarayo ng mga turista tuwing tag-init dahil sa angking kagandahan ng tanawin at sa malamig at malinis nitong tubig. Ikalawang larawan, DINGCANLLFAS. Clue, ang anyong tubig na ito ay matatagpuan sa San Clemente, Tarlac. Ang tamang sagot ay Kanding Falls. Kung ganito rin ang inyong sagot, kayo ay tama. Ito ay isa sa mga dinarayo ng mga turista, lalo na kung tag-init. Panghuling larawan, AISPNACBEHA. Clue, ito ay matatagpuan sa San Jose, Tarlac. Kung ang sagot mo ay Saipan Beach, ikaw ay tumpak. Pwedeng mag-picnic at balsa boating dito mga anak. Ang larawan na iyong nakita ay ilan lamang sa anyong tubig na ipinagmamalaki ng ating probinsya. At ang mga salitang ito ay may kinalaman sa ating bagong aralin na pangangalaga sa mga katubigan at mga yamang tubig. Ano nga ba ang katubigan? Ang katubigan ay mga anyong tubig gaya ng karagatan, dagat, lawa, ilog, sapa, bukal at talon. Dito tayo nakakakuha ng mga yamang tubig na nakatutulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ano naman ang yamang tubig? Ang yamang tubig ay tumutukoy sa mga likas na yaman na nasa katubigan katulad ng isda, pusit, halamang dagat, coral reefs at iba pa. Ngayon mga anak, ako ay may babasahing kwento na pinabagatang Kaya Pala na isinulat ni Ginang Ruby Ann C. Sullivan na magbibigay sa inyo ng inspirasyon tungkol sa kahalagahan ng katubigan at yamang tubig sa ating pamumuhay. Kaya pala, si Aliyah ay mahilig sa mga yamang tubig. Paborito niya ang ulam, ang pusit, tilapia at bangus. Isang araw, napansin ni Aliyah na maliliit na isda ang nabili ng kanyang ina. Dahil dito, tinanong niya ang kanyang ina kung bakit puro maliliit ang mga isda. Ayon sa kanyang ina, puro maliliit na isda ang tinitinda sa palengke at wala raw supply ng mga malalaking isda ngayon. Ito ay ayon raw sa tendera. Napaisip si Aliyah kung bakit nangyayari iyon. Kaya nagtanong siya sa kanyang tatay, "Itay, bakit kaya puro maliliit na isda ang tinda sa palengke?" Siguro dahil ubos na ang malalaking isda sa dagat, kaya puro maliliit na ang natira at nakuhuli nila. Habang nag-uusap ang dalawa, isang flash report ang umagaw sa kanilang pansin.
Isang nagbabagang balita. Nahuli na ang 3 mangingisda na gumagamit ng mga dinamita o pampasabog upang makahuli ng mga isda. Ayon sa mga otoridad, nakita ang 5 piraso ng hinihinalang pampasabog sa bangka ng mga ito. Ang dinamita ay pumapatay ng mga malalaki at maliliit na isda at nakapipinsala rin sa coral reefs na tahanan ng ibang yamang dagat. Ang 3 ay nahaharap sa patong-patong na mga kaso. Itay, parang iyan ang isa sa mga sagot sa tanong ko. Kaya pala. Tama, dahil sa paggamit ng dinamita o pampasabog, mamamatay ang maraming isda, pati ang maliliit. Kaya mawawalan na sila ng pagkakataon para lumaki at mangitlog pa. Ang mga patay na isda, malaki man o maliit, ang hahanguin ng mga mangingisda at ibebenta sa palengke. Kung magpapatuloy ang ganitong gawain, ay baka maubos ang yamang tubig at tuluyan ng masira ang mga coral reefs. Naku! Dapat pala itay maging disiplinado at matutong alagaan ng mga tao ang mga katubigan at iba pang likas na yaman. Tama ang sinabi mo, anak. Natitiyak kong nagbigay aral at inspirasyon sa inyo ang kwento, mga anak. Upang aking malaman kung naunawaan ninyo ang kwento, naghanda ako ng ilang katanungan. Bibigyan ko kayo ng 5 segundo para sumagot. Ang unang tanong, sino ang batang mahilig kumain o mag-ulam ng pusit at isda? Kung ang sagot ninyo ay ang batang mahilig kumain o mag-ulam ng pusit at isda ay si Aliyah, ikaw ay mahusay. Ikalawang tanong, ano ang ginamit sa pangingisda ng mga lalaking nahuli? Kung ang iyong sagot ay ang ginamit sa pangingisda ng mga lalaking nahuli ay dinamita o pampasabog, ikaw ay magaling. Ano ang dapat gawin upang hindi masira ang mga katubigan at yamang tubig? Kung ang sagot ninyo ay dapat ingatan natin, alagaan at pahalagahan ang mga katubigan at yamang tubig upang hindi masira, ikaw ay tama. Mga anak, alam kong sa puntong ito ay marami na kayong natutunan. Pero dadagdagan pa natin ang inyong kaalaman tungkol sa kung paano natin pangangalagaan ang katubigan at yamang tubig. Narito ang mga paraan sa pangangalaga ng katubigan at yamang tubig. Una, iwasan ang pagtapon ng basura at nakalalasong kemikal sa sapa, ilog at iba pang anyo ng tubig. Ito ang dahilan ng polusyon sa tubig na nagdudulot ng pagkamatay ng mga isda at iba pang yamang tubig. Ikalawa, gumamit ng lambat ng may malalaki at katamtamang butas sa panghuhuli ng mga isda. Nakatutulong ito para hindi makuha ang maliliit na isda at magkaroon pa ng pagkakataon na lumaki at mangitlog pa. Ikatlo, huwag gumamit ng dinamita o pampasabog sa pangingisda. Kapag may nakita kayong gumagamit ng mga ganito, mga anak, maaari ninyo silang isumbong sa mga kinaukulan dahil illegal ito na pangingisda. Ika-4, huwag kumuha ng mga coral reefs at mga endangered species na nanganganib ng mawala ng mga yamang tubig. Ang mga coral reefs ang nagsisilbing mga tahanan ng mga yamang tubig at huwag hayaang mawala o maubos ang mga endangered species. Pagpus, tumulong upang maparami silang muli. Ika-5, sumunod sa mga panuntunan ukol sa pagpapanatili ng kagandahan, kalinisan at kaayusan ng mga katubigan. Magkaroon ng disiplina. Matutong sumunod dito upang hindi tuluyang masira
ang natural na ganda ng mga katubigan at mamatay ang yamang tubig. Upang mapangalagaan at maproteksyonan ang mga yamang tubig at mga katubigan sa Pilipinas, ipinatupad noong Marso 2004 ang Republic Act No. 9275 o the Philippine Clean Water Act of 2004. Isinasaad ng Philippine Clean Water Act na kailangang magbuo ng mga plano tungo sa pangmatagalan at pangmalawakang paghadlang sa pagdumi ng mga katubigan sa Pilipinas. Kabilang din sa batas na ito ang pagpapalaganap ng impormasyon sa publiko sa kahalagahan ng pagpapanatili ng kalinisan sa mga tubig. Ano sa palagay niyo mga anak ang pwedeng mangyari kapag kayo ay nahuling umabuso sa katubigan at yamang tubig? Hayan, marami na akong nababasang sagot sa chat box na pwede kayong makulong o magmulta. Tama mga anak, maaari kayong patawan ng kaparusahan tulad ng community service, pagmumulta at pagkakakulong. Mga anak, mahalagang tandaan ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, pangalagaan ang katubigan dahil dito tayo nakakakuha ng mga yamang tubig na nakatutulong sa ating pang-araw-araw na pangangailangan at hanap buhay. Ikalawa, mahalagang alamin ang batas na ipinapatupad ng ating bansa upang maproteksyonan ang yamang tubig at katubigan gaya ng Republic Act No. 9275 o the Philippine Clean Water Act of 2004. Isang talakayan na naman ang malapit nang matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang mga kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang sa katuparan ng inyong pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Panuto, sulat ang tama kung ang pangungusap ay nagpapakita ng pangangalaga at pagmamalasakit sa mga katubigan at yamang tubig, at mali naman kung hindi. Para sa unang bilang, nagtapon si Mang Karding ng patay na hayop sa sapa. Nagtapon si Mang Karding ng patay na hayop sa sapa. Kung ang sagot ninyo ay mali, mahusay. Ikalawang bilang, sinumbong ni Tomas sa bantay dagat ang mga nakita niyang mangingisda sa laot na gumagamit ng dinamita. Isinumbong ni Tomas sa bantay dagat ang mga nakita niyang mangingisda sa laot na gumagamit ng dinamita. Tama o mali? Tama ba ang inyong sagot, mga anak? Magaling! Ikatlong bilang, ibinalik muli ni Mang Ben sa ilog ang nahuling maliit na isda. Ibinalik muli ni Mang Ben sa ilog ang nahuling maliit na isda. Kung ang sagot ninyo ay tama, good job kids! Para sa ika-4 na bilang, iniwan ni Mina at Leia ang mga bote at plastik ng pinagkainan nila sa dalampasigan. Iniwan ni Mina at Leia ang mga bote at plastik na pinagkainan nila sa dalampasigan. Tama o mali? Kung ang sagot ninyo ay mali, ikaw ay magaling. At para naman sa pinakahuling bilang,
Palihim na kumukuha ng bato at coral reef si Boyet para maging palamuti sa kanilang aquarium. Palihim na kumuha ng mga bato at coral reefs si Boyet para maging palamuti sa kanilang aquarium. Tama o mali? Kung ang sagot ninyo ay mali, kayo ay tama. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At dito na nga nagtatapos ang isa na namang makabuluhang pagtalakay sa edukasyon sa pagpapakatao 4. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na iyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at homeroom guidance program Baitang 4. Sa taong panuroang ito, 2021-2022, ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine Aral TarlakHenyo, indeed, the entire learning experience ay namumukod tangi. Kudos! Sa DCTC Radyo Pilipino Tarlac Management Staff, pagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aking mga kasamahan sa Kamiling West District, lalong-lalo na ang Kamiling West Central Elementary School faculty and staff, Kamiling West District TWG, at sa masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at telebisyon, Grade 4 SSES, Grade 4 Eagle at Grade 4 Maya, ang aming pagbati at paghanga. At maraming salamat din sa aking pamilya, Aquino family at Estrada family. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao Baitang 4, Ginang Karen A. Estrada, na nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m.
Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26. Good day, everyone. Hello, my dear grade 4 learners. This is School in the Air for Science Grade 4, an academic horizon of possibility amidst any barrier. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. Yes, for those who are converged cable TV subscribers, you can also watch us live on Channel 100. Yes, you heard me right, kids. You can also watch us live on Channel 100 for converged cable TV subscribers. I am Luella B. Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4. Today, we are embarked on our lesson for the fourth quarter in Science 4 for the school year 2021-2022. Allow us to deliver science ideas and concepts at its finest in an enjoyable ways of learning. Again, a pleasant morning, grade 4. Welcome to the world of exploration, discovery, invention, and technology. At this moment, I am broadcasting to you live from Tagipuro Cabarwan Elementary School since we all still need to protect ourselves and be safe against the COVID-19. So, let us all stay safe and always follow the health protocols. Alright? Grade 4. Please find a comfortable place to study, away from distractions while listening to our broadcast. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968-466-1168. That's 0968-466-1168. As we are about to take a leap with our first lesson, gear yourself with a pen, paper, notebook, and your module in Science 4. Specifically, Quarter 4, Module 6, which is entitled Light and Shadow. And join us in this lifelong learning journey. Do you have your learning materials now? That's great! It is my joy to be with you on this exciting journey towards understanding the topic, Light and Shadow. Are you excited? That's great! After this episode, you are expected to, number 1, describe the changes and position of shadows as the position of the sun changes. And number 2, describe the length of the shadows as the position of the sun changes. Now, to check your understanding on the previous episode, let us try to answer our first activity. The direction is read and understand each question. Write the letter of the correct answer in your science notebook. For those who are watching via Facebook Live, you can type in your answers in the comment section. Again, just choose the letter of the correct answer. Are you ready? All right, let's do it. Number 1. At which time of the day can you have the shortest shadow? The choices are A. 9 a.m., B. 10 a.m., C. 2 p.m., D. 12 noon. You have 3 seconds to answer.
Number 2, why do opaque objects form shadows? A. Because they reflect the light. B. Because they bend the light that hit them. C. Because they block the light that hits them. D. Because they absorb the light that hit them. Another 3 seconds to answer, kids. Number 3. When shadows are formed, A. When light rays hit hard objects. B. When light rays hit clear objects. C. When light rays hit translucent objects. D. When light rays hit the transparent objects. You have 3 seconds to answer. Alright, grade 4, it's now time to check your answers. Are you ready? That's great. Number 1, dog, or letter D. Number 2, C. And number 3, B. Do you have the same answers as mine? Very good. Remember, kids, that opaque objects block the light. That was a good start, grade 4. How many correct answers did you get? And if you got a low score, there's no need to worry much as this session covers the whole of it. For you to have an idea of our topic today, let's have a drill. Turn your module on page 3 under What's In. Let me read first the direction. Write yes if the statement is correct or no if it is not. Write your answers in your science notebook. You are given 5 seconds to answer each item. Ready? I know you are. In addition, my grade 4, to be able to achieve our learning goals mentioned earlier, we will be needing your active participation. Can we expect it from you then? That's great. To start with, let's have item number 1. The sun's surface temperature is about 2000 degrees Celsius. You have 5 seconds to answer. Alright, for number 1, the answer is no. You are absolutely correct, my dear learners. Moving on with item number 2. The sun's heat and light reach the earth through reflection. 5 seconds to answer. Alright, what is your answer? The answer is no. Awesome, you are correct. To continue, let's have item number 3. The sunlight brightens the earth and helps us see things in our surroundings. You have 5 seconds to answer. For item number 3, the answer is yes. Very good, grade 4, you are correct. 2 thumbs up for you, kids. You may continue answering the remaining items after this broadcast. Have you tried standing in a wide, clear field during fine summer day? What have you observed in your shadow? Do you know what shadow is? Why do shadows change in position and length in different times of the day in our surroundings? Join me, kids, in our next activity for us
to answer the questions earlier. It's activity time. This activity answers the question, why do shadows change in position and length? Here is the direction. Describe the 3 pictures and answer the following guide questions in your notebook. First picture. Second picture. Third picture. Copy the table in your science notebook and record your answer. Note to our parents and guardians, kindly guide your children while doing the activity. Let us answer the guide questions. Describe the shadow of the pole at 8 a.m., 10 a.m., and 12 noon. The answer is 8 a.m. The shadow at the pole is the longest. 10 a.m. The shadow at the pole is shorter. And at 12 noon, the shadow is the shortest. Very good. You observe very well. At what time is the shadow of the pole the longest? Why is this so? At 8 a.m. because the light rays are slanted, so the shadow is longest. Job well done, kids! Now, let us proceed to the next question. At what time is the shadow shortest? Why? At 12 noon, because the sun is directly above the horizon, so there is no visible shadow. Very good, you observe very well. What have you noticed about its position at different times of the day? Did it stay in one place throughout the day? The position of the shadow varies at different times of the day and did not stay in one place throughout the day. Job well done, kids! Now, let's proceed to the next question. How do you relate the changes in position and length of shadows with that of the changes in position of the sun? Shadows move or change position during the day because the position of the sun. Good job! Did you get a perfect score? Good job! You got them right. I hope you enjoyed our simple activity. Take note, kids. Please ask the guidance of your parents when doing such. At this moment, let us see if you really understood what we have discussed today. To process what you have learned from our lesson, let us answer Activity 2.
What's more, on page 9 in your module, here is the direction. Write true if the statement is correct and false if it is not. Write your answers on your science notebook. Again, for those who are watching us live, just send your answers in the comment section. You are given 5 seconds to answer each item. Let's begin with number 1. An object casts a longer shadow when light rays are slanted. True or false? You have 5 seconds to answer. The correct answer is true. Next, number 2. Opaque objects form shadows because they reflect the light. Again, you have 5 seconds to answer. If your answer is false, then you are correct. Number 3. Shadows are formed when light rays hit an opaque object. You have 5 seconds to answer. The correct answer is true. That's right. Moving on with number 4. At noon, when the sun is directly above the horizon, the shadow is very long. You have 5 seconds to answer. If your answer is false, you got it right. Lastly, number 5. The changes in the position and length of shadow depend on the angle at which the sunlight strikes the object to the ground. You have 5 seconds to answer. The answer is true. That's right, kids. How well did you do, my dear learners? Did you get a high score? Amazing! 2 thumbs up for you, grade 4 learners. These are some points to remember. Shadow is a dark area formed when straight light rays are blocked by opaque objects. They are formed when light rays are blocked by opaque objects. Shadows move or change position during the day because of the position of the sun. The length of the shadows varies during the day. In the morning, the light rays from the sun, point A, makes an angle with the object, thus creating a long shadow, shadow A. When the sun is directly above the horizon at noon, point B, the light rays are in line with the object. Thus, it will not cast any visible shadow or shadow B. In the afternoon, at point C, the light rays from the sun makes an angle with the object, thus creating a long shadow, shadow C. Therefore, the position and length of the created shadow would depend on the angle at which the sunlight strikes the object to the ground. Now, get ready for another activity. Here is the direction. Read and understand each question. Write the letter of the correct answer in your science notebook. You have 5 seconds to answer each item. Number 1. It is a dark area formed when straight light rays are blocked by opaque objects. The choices are A. Black light, B. Dark room, C. Shade, D. Shadow. You have 5 seconds to answer.
Let's check your work. The answer is D. That is shadow. I hope you got it too. Number 2. Which of the following is not true about the length of the shadow? A. When the sun is low in the horizon, it produces longer shadow. B. When the sun is high in the horizon, it produces shorter shadow. C. When the sun is under the horizon, it produces full shadow. D. When the sun is directly above the horizon, it produces no visible shadow. Another 5 seconds for you. The answer is C. Number 3. Which of the following statements is false? A. The length of the shadow depends on the sun. B. The position of the shadow depends on the sun. C. The sun affects the length and position of the shadow. D. Shadow can be seen in an enclosed area without light. You have 5 seconds to answer. The answer is D. The following statements are correct except A. The sun rises on the east. B. Shadow indicates passage of light. C. The position of the sun changes throughout the day. D. The length of the shadow depends on the position of the sun. You have 5 seconds to answer. The answer is C. You made it, kids! Congratulations! You outdid yourself today. For your past listening activity, here's what you will do. In your science notebook, answer this question. Describe the position and length of your shadow at 8 a.m. You all did great in today's lesson. Good job, my amazing grade 4 learners! For those of you who are sending their answers, questions, and messages using the comment section of our Facebook Live, I will check them out later after our session. If you have questions or clarifications, you may also send me a message at 0968 466 1168. That's 0968 466 1168. Amidst pandemic, learning and teaching continues through distance learning. The safety and well-being of our learners remains our top priority as we continue to put learners and learning at the forefront of everything we do. So, my dear learners, do your part by maximizing the use of your educational packages in the form of your modules and other learning resources or materials. Please continue to tune in to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. Please like, share, and follow our Facebook page RTV Tarlac Channel 26. See you again for another fun learning experience in Science 4, the world of exploration, discovery, invention, and technology. Our lesson has ended. I hope you learned a lot. Please do remember, together we make a difference. Together we achieve the extraordinary. We rise as one, we learn as one. Thank you and enjoy learning in the new normal. I am Luella Bagay Manaog, your teacher broadcaster for Science Grade 4.
Stay safe. God bless everyone. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, Grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Multiply 1089 by 9, you will get an answer, the exact reverse, which is 9801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, amazing Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. You can also watch us live on Converge Cable TV, Channel 100.
I am Laudeline S. Mariano, your teacher broadcaster for today's mathematics lesson for grade 4 learners. Broadcasting live here at RTV Tarlac. Get ready to listen and try to be focused and be at your best. And always remember, numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't mas talino, panalo! It's a beautiful Wednesday morning, June 29, 2022. We are now on the 8th week and lesson 14 for 4th quarter. Are you ready to learn a new lesson today? If you are, then join me in this 25-minute adventure as we explore the wonders of mathematics. In going through this learning adventure, we will be discussing about lesson 14, explaining the outcomes in an experiment. The next 25 minutes is a brief of series of activities and examples which will help you learn, understand, and will give you an opportunity to broaden your knowledge and skills about the concept. Are you ready now to be with me on the process of explaining the outcomes in an experiment? Okay, then do prepare your paper or math notebook, pen or pencil, your learning activity sheets or LAS, and of course, water to keep you hydrated. Look for a place in your home where you can feel comfortable and safe. And most importantly, listen carefully to our discussion and take down notes to follow our lesson. I will give you 10 seconds to prepare. I hope you are all ready now, so we can start this exciting Wednesday learning experience. But first, let's have a recap on the previous lesson. Last lesson was discussed by Teacher Shairaril, right? What was our previous lesson? Absolutely correct. Expressing the outcome in a simple experiment. In the previous lesson, we learned how to record and express the outcome of simple probability using the formula number of success over total number of trials. Let us have a quick review. Analyze the situation below and use the data to answer the questions that follow. 10 seconds will be given to you after the problem was presented. Ready? Let's start. Ralph, Andre, and David agreed on a betting game in basketball. Each of them will be given a chance to shoot the ball for 30 times. The more balls shoots into the ring will have free snacks. The graph below shows for number 1 question, who won the game and by how many points? Number 2, express the results using the formula. A. Probability of Andre. B. Probability of David. C. Probability of Ralph. Did you still remember the formula? Excellent! It is probability is equal to number of successes over number of trials. Okay, you may now start to answer and 10 seconds starts now. Let us check your answer. For number 1 question, who won the game and by how many points? The correct answer is David won the game and he got 20 points. For number 2, under letter A, the probability of Andre is 2/3. Excellent. Letter B, the probability of David is 5/6. Very good. Letter C, the answer or the probability of Ralph is 1/2. Perfect. Did you get all the answers correct? You are amazing. It only means that you really mastered the lesson last Monday. Later, after our discussion, we will have another short activity. But don't you worry,
I am very sure that you can easily answer it. Just lend me your ears, work with your brain, and focus yourself to become a batang matmisi. Are you ready to learn now? Are you excited? Then, let's get started. Let us read and analyze the situation. While walking home one afternoon, Annie observes the clouds in the sky. Masses of clouds are getting dark, so she walks fast as she could to go home quickly. Why do you think she rushes going home after seeing the dark clouds? Yes, there is a chance that the rain will come. What do you think will happen next? Good, maybe it will rain. We can predict what might happen because Annie observed that the masses of clouds are getting dark. Just like in probability, it is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen, like in the situation that we have read. Let us now study the examples. Illustrative example number 1. Is there a probability or chance that the arrow will point on red? So, there are 4 possible outcomes: red, red, yellow, and green. Out of possible outcomes, there are 2 chances that the arrow will point at red. The probability of spinning a red is, probability is equal to favorable outcomes over total possible outcomes. The favorable outcome is 2 because there are 2 red colors in the wheel. The total possible outcomes is 4 since we have 4 colors in the wheel. Let us simplify the fraction by dividing it by 2. 2 divided by 2 and 4 divided by 2, and the answer is 1/2. Therefore, the probability or chance that an arrow will point at red is 1/2. Let us now proceed to example number 2. Look at the number of fruits sold in one day at a fruit stand. Number of fruits in the vertical axis and the fruits at the horizontal axis. We have 20 watermelons, 10 pomelos, 5 pineapples, and 15 melons were sold in one day. Let us answer the question. Was there a probability that each fruit was sold? Let us get the probability of watermelons first. A. Watermelons were sold. The probability of watermelon is 20 as the favorable outcome. It is the number of watermelons sold in one day. And 50 as the total fruits sold in a day. Then, let us simplify 20/50 by dividing both by 10. 20 divided by 10 is 2, and 50 divided by 10 is 5. Therefore, the probability of watermelon is 2/5. Now, for letter B, 10 pomelos were sold. The probability of pomelo is 10 as the favorable outcome. It is the number of pomelos sold in one day, and 50 as the total fruits sold in a day. Then, let us simplify 10/50 by dividing both by 10. The probability of pomelo is 1/5. Can you answer letter C? What do you think is the probability of pineapple? Very good. Probability of pineapples is equal to 5/50. Divide it by 5 and we will get 1/10. For our example number 3, I have here a set of cards. What is the chance that number 8 will be picked? A box contains the number cards given below. The number cards are 8, 7, 9, 10,
8, and 8. We have 3 chances that we will get a card that contains 8. 3 as the favorable outcomes and 6 as the total possible outcomes. We can simplify 3/6 by dividing it by 3. So the answer is 1/2. Now, let us also study this one on probability. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable. To give explanation of outcomes of probability or experiments or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. It is if an event will never happen. 1/2 or equally likely to happen. It is if an event has an equal chance to happen. 1 or certain to happen. It is if an event is sure to happen. Let us study the given example. Example number 1. What is the probability that a strawberry-flavored lollipop will be drawn from a jar of orange and mango-flavored lollipops? The answer here is 0 or impossible to happen. Why? Because there is no strawberry-flavored lollipop in the jar. Obviously, it is impossible to happen to draw a strawberry-flavored lollipop from that jar. Let us understand example number 2. What is the probability that a tail shows up from tossing a coin? A coin has 2 sides, right? The head and the tail. There are only 2 possible events to happen. The favorable outcome that a tail shows up is 1, while the favorable outcome is 2 possible outcomes, which is the head and the tail. If that is the case, the probability is 1/2 or equally likely to happen. For example number 3, a box contains labels as A, E, I, O, and U. What is the probability of drawing a vowel letter from that box? The probability is 1 or certain to happen. Because all of the cards have vowel letter, then we can say that the number of favorable outcomes, which is drawing cards with vowel letters from the box, is exactly the same as that of number of possible outcomes. And that's it. I am so happy that you learned so fast. Great job, kids! We are done with our lessons. I admire you for being a very good listener. I hope you have clearly understood our lesson about explaining the outcome in an experiment. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is probability is equal to favorable outcome over total possible outcomes. Outcomes is simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or becomes favorable. To give explanation for outcomes of probability experiments or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. It is if an event has equal chance to happen. 1 or certain to happen. If it is an event is sure to happen. And 1/2 or certain to happen. If it is an event is sure or equal chance to happen. I hope you are enjoying what we are doing and see it without difficulty. With that, you are now ready to answer the exercises. I am very sure that you can easily answer it. Just apply what you have learned from this session. For our activity A, the given direction is choose the letter of the correct answer. Write your answers on a sheet of paper. And for those who are watching through live streaming, you can write your answer on the comment
section. 3 seconds will be given to you for each item. Are you ready? Here we go. Number 1. A bag of chocolate-coated candies contains 8 red, 6 green, 4 yellow, and 2 violet candies. What is the probability of picking a red candy? A. 1/10, B. 1/5, C. 3/10, D. 2/5. Your timer starts now. Time is up. The correct answer is letter D. Very good. Next number 2. Out of 5 chances of hitting the empty can in tumbang preso, Mark hit it 3 times. How will you express this outcome? A. Probability is equal to 1/5. B. Probability is equal to 2/5. C. Probability is equal to 3/5. And D. Probability is equal to 4/5. Timer starts now. Time is up. The answer for number 2 is letter C. Excellent. Number 3. The word probability has 11 letters. Explain why the probability of picking letter D will be 2 out of 11. A. Because the probability outcomes are 2. B. Because the favorable outcomes are 11. C. Because there are 2 favorable outcomes and 11 possible outcomes. D. Because there are 13 possible and favorable outcomes. 3 seconds to answer. Time is up. The correct answer is letter C. Perfect. Number 4. If you will roll a 6-sided numbered dice, is there a probability of getting a 3? A. Yes, because there is a number 3 in the die. B. Yes, because there are 6 numbers in the die. C. No, because the die has no numbers. D. No, because the die has only even numbers. Your 3 seconds begin. Time is up, and the correct answer is letter A. Very good. For number 5, the table shows the results of an experiment on drawing colors from a box. What is the probability that color blue was drawn? A. 11 out of 20. B. 11 out of 25. C. 14 out of 11. And D. 7 out of 11. Your 3 seconds begin. Time is up. Letter B is the correct answer. Very good. Did you have the same answers too? Great job, kids! Now, for our activity B. Use the scale to give the probability of each situation below. Add short explanation for each item. Write 0 for impossible to happen, 1/2 for equally likely to happen, and 1 for certain to happen. You will be given 3 seconds each. Are you ready? Let's start. Number 1. From tossing a coin, what is the probability that a head shows up? 0 or impossible to happen, 1/2 or equally likely to happen, 1 or certain to happen. Your 3 seconds begins. Time is up. The answer is 1/2 or equally likely to happen. Why? Because a coin has 2 sides, the head and the tail. There are only 2 possible events to happen. Chances of having
tail or head to show up are both possible. Number 2, what is the probability that a red popsicle stick is thrown from a box of green and blue popsicle sticks? A. 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. Timer starts now. The answer is 0 or impossible to happen. Why 0? Obviously, that is impossible to happen since there are no red popsicle sticks. Number 3, without looking, what is the probability that a letter is drawn from the deck of alphabet cards? 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. 3 seconds to answer. Time is up. The answer is 1 or certain to happen. Number 4. What is the probability of getting white marbles in a bag of 10 black marbles? 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. Timer starts now. Time is up. That is right. It is 0 or impossible to happen because there are no white marbles in the bag. Lastly, number 5. What is the probability of catching that an odd number of dots shows up if a die is rolled? 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. 3 seconds begin. Time is up. Absolutely correct. The probability is 1/2 or equally likely to happen. Because we have 3 odd numbers in a die and there are 6 total outcomes. When we simplify it, the answer will be 1/2. How many points did you get from activity A and B? Comment your score on our comment section, then let's see who got the highest score. Wow, some of you got perfect score. That's nice. Amazing grade 4 learners. With all the activities that we have made, I hope you learned and enjoyed. I want to congratulate you for being very attentive. But before we end our session, let us recall again what we have learned so that we won't forget it. Remember, probability is the chance that something will happen. Events cannot be predicted with total certainty. We can say how likely they are to happen. The formula in getting the probability is probability is equal to favorable outcomes over total possible outcomes. Outcomes of simple probability experiments give us idea of how likely an event to happen and determine which event prevails or become favorable. To give explanation for outcomes of probability, experiments, or situations, we can use this scale. 0 or impossible to happen. 1/2 or equally likely to happen. 1 or certain to happen. I will end my discussion with a quotation from Walter Bagehot. Life is a school of probability. Life is a very complex chain of events and most everything can be imagined in terms of probabilities. In our daily life, we use probability to make decisions when we don't know for sure what outcome will be. Now, if you have any questions or clarifications about our lesson, you can ask your subject teacher or your parents or whoever helps you and guides you in answering your learning activity sheet. And of course, don't forget to share, like, and follow the official Facebook page of RTV Tarlac Channel 26. We are done with all the lessons from 4th quarter. Thank you for joining us
from the very start. I hope you have learned a lot from us, teacher broadcasters of Mathematics 4. Congratulations and thank you so much, my grade 4 learners who have joined me today. This is Laudelin S. Mariano, your teacher broadcaster, saying for the last time, Numero 1, ang batang TarlakHenyo. Basta't mas talino, panalo. See you again for another fun and exciting learning in Mathematics 4. Keep safe and God bless. Handa ka na bang pumasok sa mundo ng sports? Kung ready ka na, welcome sa headquarters ng Usapang Sports, Sports Minded. Saksihan ang inspiring, unfiltered moments kasama ang mga paborito mong athletes and sports legends at ang mga secrets to win mula mismo sa mga bigating coaches. Sports Minded, uplifting stories, breathtaking adventures, and real-life conversations on and off the court. This is your exclusive access to the celebrities of sports. Sports Minded. Sports Minded. Sports Minded. Sabado, alas 11 ng umaga sa Radyo Pilipino at alas 12 ng tanghali sa 1FM. Mapapanood rin sa Radyo Pilipino at 1FM Facebook pages. Sports Minded. Sports Minded. Sports Minded. Alam niyo ba na ang 2014 Philippine Basketball Marathon ay ang pinakamahabang basketball match ayon sa Guinness World of Records? Ang laro ay naganap mula March 24 hanggang March 29, 2014 sa Meralco Gym sa Pasig at tumagal ng 120 hours. Ang marathon na ito ay isang fundraising event para sa mga biktima ng bagyong Yolanda. Alam niyo na, yan ang longest basketball match. Kumusta mga giliw kong tagapakinig? Nagbabalik ang inyong paaralang panghimpapawid, Aral TarlakHenyo, sa RTV Tarlac, Channel 26, at sa bayang naririnig sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Tayo rin ay napapanood sa FB Live ng RTV Tarlac Channel 26. Sumasahimpapawid mula sa bayan ng Pura Tarlac, mula sa bayan ng San Clemente, mula rito sa Purok Elementary School, Pura Tarlac, sa bayan ng Kapas Tarlac. Ako, ang inyong guro, na maghahatid sa inyo ng makabuluhang pagtalakay sa ating aralin. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tanaghana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac, Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino. Magandang araw mga bata! Halina at makibahagi sa ating aralin dito sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, sumasahimpapawid sa DZTC 828, Radyo Pilipino Tarlac.
Ako si Teacher Marilu, ang inyong teacher broadcaster na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto ng kaalaman at kasanayan sa paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasagawa ng radio broadcast. At kung nais ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong umaga, maaari kayong mag-send ng message sa ating chat box na nasa ibaba ng screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan, ha? Mga bata, kumain na ba kayo ng agahan? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang higit na maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan maya-maya. Pero bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating class rules. Mangyari lang na ihanda ang inyong mga learner's activity sheet na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong mga papel at panulat. Siguraduhin din kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makakapinsala sa inyong pag-aaral. Handa na bang inyong mga kagamitan, mga bata? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Ngayon naman, ituon ang inyong pansin sa pakikinig. Sino sa mga magagaling nating tagapagbalita sa radyo ang iyong hinahangaan? Alam niyo ba na ang kanilang ginintoang tinig at galing sa paggamit ng tamang tono sa pagbabasa ng kanilang script ang susi sa kanilang kahusayan? Sa araling ito, magiging gabay mo ang iba't ibang uri ng pangungusap upang maging kasing husay mo ang mga tagapagbalita sa radyo. Bago natin umpisahan ang aralin natin sa araw na ito, balikan muna natin ang tinalakay natin kahapon. Tara, simulan na natin at magbalik-aral muna tayo. Ano to? Iguhit ang bituin kung ang mga sumusunod na pangungusap ay mga gawain sa pagbabahagi ng obserbasyon sa napakinggang script ng radio broadcast at X kung hindi. Sa puntong ito, kailangan kong inyong pakikilahok. I-comment sa ating chat box ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo, mga bata? Para sa unang bilang, ang mga balitang napakinggan ay napapanahon. Ang sagot ay between. Magaling! Pangalawa, ang script ay pinaghandaang mabuti dahil maayos ang daloy nito. Ang tamang sagot ay X. Magaling! Pangatlo, si Pangulong Duterte ay handang magpabakuna kontra sa COVID-19 upang maging ehemplo sa nakararami. Ang sagot ay X. Mahusay! Ang apat, ang script ng radio broadcast ay may tiyak na layunin at tema. Kung ang iyong sagot ay bituin, ikaw ay mahusay. Panglima, iwasang haluan ng personal na opinyon ang balita. At ang sagot ay between. Magaling! Sa lahat ng nag-try na sumagot, mahusay mga bata! Maraming salamat mga anak sa inyong pakikibahagi sa ating talakayan. Laging tandaan at huwag kalilimutan na sa pagbuo at pagsulat ng pangungusap, laging mag-umpisa sa malaking letra at magtapos sa bantas. Dapat din na lagi kayong magsulat ng maayos at malinis. Ngayon naman mga bata, atin nang tatalakayin ang tungkol sa paggamit
ng iba't ibang uri ng pangungusap sa pagsasagawa ng radio broadcast. Para lubos ninyong maunawaan ang ating aralin ngayon, halina, makinig at matuto. Ang radio broadcast ay isang paraan ng pagbabalita na gumagamit ng radio frequency upang umabot sa mga tagapakinig nito. Ito ay may sinusunod na script kung mas maging maayos ang daloy ng pagbabalita. Ating basahin at unawain ang mga halimbawang pangungusap na hango sa radio broadcast. Number 1, Philippine Archer Team, balik ensayo na! Number 2, ipapakita mamayang hapon ng Red Cross of COVID Lab Expert Panel ng DOH ang resulta ng kanilang research study. Number 3, kumusta nga ba ang lagay, kabalikat? Number 4, pinapayuhan pa rin ang lahat na mag-ingat dahil sa pabago-bagong panahon. Number 5, dumako naman tayo sa balitang pampalakasan. Kabalikat Donna Binoya, ibalita mo. Ang mga pangungusap na ito ay ang iba't ibang uri ng pangungusap ayon sa gamit. Tingnan at isaisip ang talahan na yan para sa paliwanag at halimbawa ng iba't ibang uri ng pangungusap na gagamitin mo sa pagsasagawa ng radio broadcast. Narito ang mga uri ng pangungusap ayon sa gamit nito. Pasalaysay. Ito ay nagkukwento o nagsasalaysay ng pangyayari at nagtatapos sa tuldok. Halimbawa, ipapakita mamayang hapon ng Red Cross COVID Lab Expert Panel ng DOH ang resulta ng kanilang research study. Patanong. Ito ay may tinatanong tungkol sa isang paksa at nagtatapos sa tandang pananong. Halimbawa, kumusta nga ba ang lagay? Kabalikat? Pautos. Ito ay nagbibigay ng utos at nagtatapos sa tuldok. Halimbawa, dumako naman tayo sa balitang pampalakasan. Kabalikat Donna Binoya, ibalita mo. Pakiusap. Ang pangungusap na ito ay nakikiusap at nagtatapos sa tuldok. Halimbawa, pinapayuhan pa rin ang lahat na mag-ingat dahil sa pabago-bagong panahon. Padamdam. Ito ay nagpapahayag ng matinding emosyon o damdamin at nagtatapos sa tandang padamdam. Halimbawa, Philippine Archer Team, balik ensayo na! Laging tandaan, mga bata, na mahalaga ang paglalagay ng banta sa hulihan ng pangungusap upang maging buo ang kaisipan ng pangungusap. Makatutulong ang paggamit ng mga uri ng pangungusap para sa maayos at kaaya-ayang pagsasagawa ng radio broadcast. Mga bata, narito naman ang mga hakbang na dapat mong isaisip sa pagsasagawa ng radio broadcast. Una, magkaroon ng pagpaplano para sa pagtatakda ng mga gawain sa isasagawang radio broadcast. Pangalawa, pumili ng magaling na tagapagbalita. Ang grupo ay kadalasang binubuo ng 7 miyembro. Pangatlo, gumawa ng malinaw at maayos na detalye ng script upang maunawaan ng mga tagapakinig ang mga ibabalita. Pang-apat, humanap ng tahimik at komportableng lugar kung saan isasagawa ang radio broadcast upang malinaw na marinig ang mga boses ng tagapagbalita at mga tunog na gagamitin. Panglima, ihanda ang laptop, mikropono, speaker, baterya, extension cord, at mga sound effects na gagamitin
sa pagsasagawa ng radio broadcast. Pang-anim, magsagawa ng mga pag-iensayo upang mapaganda ang daloy ng pagsasagawa ng radio broadcast. Pang-pito, siguraduhin ang gagawing radio broadcast ay tatagal ng 5 minuto. At ang panghuli, isagawa ang radio broadcast. Narito naman ang mga dapat gawin at isaalang-alang sa pagsasagawa ng radio broadcast upang mapaganda ito at maging kaaya-aya sa mga tagapakinig. Boses. Ang boses ay ang diin, lakas o hina ng pagbigkas sa pantig ng isang salita. Ito din ang taas-baba ng tinig na iniuukol sa pantig ng isang salita o pangungusap upang higit na maging malinaw ang pagbabasa. Script. Ang script ay maayos na paggamit ng iba't ibang uri ng pangungusap. Mahalaga na ito ay may kumpletong bahagi at maayos na daloy. Lugar. Sa pagpili ng lugar, dapat ito ay tahimik upang marinig ng malinaw ang mga boses ng tagapagbalita at mga tunog na gagamitin. Teknikal. Sa teknikal, mahalaga na angkop ang mga musika o tunog na gagamitin sa bawat uri ng balita. Palagi nating isaalang-alang na ang pagsasagawa ng radio broadcast ay hindi nangangailangan ng mga mamahaling gamit upang maisagawa ito. Maaaring maging maparaan upang maisagawa ito ng maayos at maganda. Malinaw ba mga bata? Sa palagay ko, malinaw at naiintindihan na ninyo ang ating aralin. Ihanda ng inyong sagutang papel. Dumako na tayo sa ating unang pagsasanay. Para sa gawain 1, ang panuto, basahin ang mga pangungusap. Isulat ang check sa patlang kung ang pangungusap ay nagsasaad ng tamang hakbang sa pagsasagawa ng radio broadcast. At X naman kung mali. Mag-comment na ng inyong mga kasagutan sa ating chat box. Number 1. Gumamit ng anumang tunog na naisin kahit ito ay hindi angkop sa uri ng balita. Kung ang sagot mo ay X, binabati kita! Mahusay! Dapat may angkop na tunog sa pagbabalita. Number 2. Pumili ng tahimik na lugar upang marinig ng malinaw ang mga boses ng tagapagbalita at mga tunog na gagamitin. Kung ang sagot mo ay tama, binabati kita! Magaling! Number 3, pwedeng iisang uri ng pangungusap lamang ang gamitin sa script ng radio broadcast. Ang sagot ay X. Magaling! Dahil gumagamit tayo ng iba't ibang uri ng pangungusap sa script. Number 4, ang boses ng tagapagbalita ay malinaw, malakas, at may tamang diin at tono. Ang sagot ay tama, mahusay. Number 5, mayroong kumpletong bahagi at maayos na daloy ang script ng isasagawang radio broadcast. Binabati kita. Ang sagot mo ay tama. Number 6, pag-usapan ng mga akmang tunog o sound effects sa isasagawang radio broadcast. Kung ang sagot mo ay tama, ikaw ay mahusay. Number 7, dapat isaalang-alang ang iba't ibang uri ng pangungusap na magagamit sa isasagawang radio broadcast. Mahusay! Tama ang inyong kasagutan. Number 8, maaaring tanggalin ang pambansang balita
upang hindi lumagpas sa oras ang radio broadcast. Kung ang sagot mo ay X, magaling dahil bahagi ng pagbabalita ang pambansang balita kaya di dapat ito tanggalin. Number 9, piliin ang palengke upang maging lugar ng isasagawang radio broadcast upang mas maging makatotohanan ito. Ang kasagutan ay X. Magaling! Dahil kailangan natin ng tahimik na lugar sa pagdaudausan ng balita. At ang panghuli, number 10, gawin po ng tagapagbalita ang miyembrong may pinakamahinang boses. Mahusay! X ang wastong sagot dahil ang dapat piliin na tagapagbalita ay ang may malakas na boses. Binabati ko ang lahat ng sumagot at nakibahagi. Ipagpatuloy lamang ang masiglang pakikilahok sa ating mga aralin. Naway tumatak sa inyong mga isipan ang mga natutunan at magamit ninyo ang mga ito sa hinaharap. Dumako naman tayo sa ikalawang pagsasanay. Panuto, punan ang patlang ng tamang salita upang mabuo ang konsepto ng pangungusap tungkol sa tamang hakbang sa pagsasagawa ng radio broadcast at uri ng mga pangungusap ayon sa gamit. Number 1, ang blank ay dapat nataglay ang mga katangiang tulad ng malakas, may diin, at tono sa pagbabasa ng script. Number 2, ang grupo ay kadalasang binubuo ng blank miyembro. Number 3, para maunawaan ng mga tagapakinig, ang blank ito ay dapat na malinaw at maayos ang daloy. Number 4, sa pagsasagawa ng radio broadcast ay nangangailangan ng blank upang maisagawa ito ng maayos. Number 5, ang radio broadcast ay kadalasang tumatagal ng blank minuto. Number 6, ang pangungusap na blank ay nagpapahayag ng matinding damdamin o emosyon. Number 7, nagbibigay ng utos ang pangungusap na blank at nagtatapos sa tuldok. Number 8, may tinatanong tungkol sa isang paksa at nagtatapos sa tandang pananong ang pangungusap na blank. Number 9, ang pangungusap ay nagkukwento o nagsasalaysay ng pangyayari at nagtatapos sa tuldok. Number 10, nakikiusap ang pangungusap na blank at nagtatapos sa tuldok. Bibigyan ko kayo ng 10 segundo para sa inyong maayos na pagsagot. Handa na ba kayo mga bata? Atin ang tunghayan ng mga kasagutan. Para sa number 1, boses. Number 2, ito. Number 3, pagbabalita. Number 4, script. Number 5, lima. Number 6, padamdam. Number 7, pautos. Number 8, patanong. Number 9, pasalaysay. At ang panghuli, pakiusap. Nakuha ba ninyo ang mga tamang sagot, mga bata? Mahusay! Nasagot mo ng wasto ang mga gawain. Tandaan na mahalaga ang paglalagay ng bantas sa hulihan ng pangungusap upang maging buo ang kaisipan ng pangungusap. Makatutulong ang paggamit ng mga uri ng pangungusap para sa maayos at kaaya-ayang pagsasagawa ng radio broadcast. Isaisip din na ang pagsasagawa ng radio broadcast ay hindi nangangailangan ng mga mamahaling gamit upang maisagawa ito. Maaari kang maging maparaan upang maisagawa ito
ng maayos at maganda. Handa na ba kayo sa isa pang gawain? Laging tandaan na sa pagbuo at pagsulat ng pangungusap, isaalang-alang ang malaking letra sa umpisa ng pangungusap at huwag kalimutan ang bantas sa dulo. Basahin ang infomercial bilang isang tagapagbalita. Paalala mula sa Super Radyo DZNN 88.5 para sa araw ng Lunes, 5 ng Pebrero, taong 2021 sa ganap na 8:10 ng umaga. Nais mo bang manatiling ligtas sa banta ng COVID-19? Sundin mo lamang ang aking maikling paalala. Magsuot ka ng face mask at face shield kung lalabas ng iyong tahanan. Teka, bumalik ka. Naiwan mo ang alkohol sa lamesa. Tandaan mo na dapat lagi mo itong dala. Ilang taon ka na nga ba? Oo, ikaw. Ang mga taong edad 15 hanggang 65 lamang ang maaaring lumabas ng tahanan. Manatili ka sa loob ng tahanan kung walang gagawing mahalaga sa labas. Kalusugan mo ay mahalaga. Kaya sa paalala ng Super Radyo DZNN 88.5, makinig ka. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Kagawaran ng Kalusugan at ng himpilang ito. Para sa gawain, ang panuto. Isulat ang mga pangungusap mula sa infomercial sa tamang hanay ayon sa uri ng pangungusap. Muli nating basahin ang mga gabay at tignan ang talahanayan para sa paliwanag at halimbawa ng iba't ibang uri ng pangungusap na gagamitin mo sa pagsagot. Kung tapos na kayo, maaari na ninyong itago ang inyong sagutang papel at iwawastuian ng inyong mga guro sa Filipino sa inyong pagpasok sa paaralan. Mabilis na lumipas ang 25 minuto ng ating makabuluhang talakayan sa Filipino 4. Abangan pa ninyo ang mga susunod na episodes ng ating mga aralin sa ating asignatura. Kung kayo ay may karagdagang katanungan tungkol sa ating aralin, maaari kayong magpadala ng mensahe sa aking messenger. Ang inyong mga tanong ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. Patuloy pa rin kayong tumutok sa ating RTV Aral TarlakHenyo Channel 26. Sumasahim papawid sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ito ang inyong teacher broadcaster para sa oras na ito, Teacher Marilu, na nagsasabing baunin lagi ang 3 S, sipag, sigla at sapat na pagkatuto. Iwasan ang mga sagabal sa pag-aaral gaya ng sablay, sumpong at sutil. Hanggang sa muli mga bata, paalam! Bahagi mo Radyo Pilipino saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, ano mang uri ng pamumuhay, kabahagi mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino sumasahim papawid sa DWPR 1296 Dagupan, DZTC 828 Tarlac, DZLT 1188 Lucena, DZYM 1539 Mindoro, DWRL 1080 Legazpi, DWRN 657 Naga, DYRB 540 Cebu, DYRL 1035 Bacolod, DYRN 1134 Dumaguete, DXCO 1044 Cagayan de Oro, DXGS 765 General Santos, DXOC 1494 Ozamis, DXOW 981 Davao at Radio Filipino Podcast Center Manila. Ito ang kabahagi mo Radyo Pilipino, napapakinggan
On air, online, sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama, katuwang, kapinoy, kabahagi mo. Radio Pilipino. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radio Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.
Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province. Dito sa RTV Tarlac, Channel 26. Napapanood din sa Converge Cable, Channel 100 at sabayang napapakinggan sa DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kumusta kayo, mga giliw kong tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano, sumasahing papawid mula sa bayan ng San Clemente Tarlac na sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakapagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa tulad ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Ating balikan ang inyong napag-aralan noong nakaraan. Napag-aralan ninyo na ang mabuting pakikipag-ugnayan sa kapwa ay isang gawaing ipinagmamalaki ng mga Pilipino. Ito ay pagtanggap na kailangan natin ang ating kapwa at kailangan din nila tayo. Natitiyak ko na kayo ay handang-handa na para sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Bago tayo magtungo sa ating aralin, atin munang sagutan ang mga sumusunod na gawain. May makikita kayong mga larawan at may babasahin akong sitwasyon. Inyong tukuyin kung ito ba ay nagpapakita ng pagmamalasakit at pagmamahal sa kapwa. Sa ating mga manonood sa ating FB Live, i-comment ang mabuti kung ito ay nagpapakita ng pagmamahal at i-comment naman ang di mabuti kung hindi. Para sa unang larawan, inalalayan ni Marco ang matanda sa pagtawid sa kalsada. Uulitin ko, inalalayan ni Marco ang matanda sa pagtawid sa kalsada. Kung ang sagot mo ay mabuti, tama ka. Maipakikita natin ang ating pagmamalasakit sa ating kapwa sa pamamagitan ng pagtulong natin sa kanila. Hindi man sa paraang pinansyal o pera, bagkus sa mga simpleng bagay kagaya ng nasa larawan. Para naman sa ikalawang larawan, nagbigay ng tulong si Andrew sa mga nasunugan. Uulitin ko, nagbigay ng tulong si Andrew sa mga nasunugan. Kung ang iyong sagot ay mabuti, napakahusay. Ito ay tama. Isang paraan upang maipakita natin ang ating pagmamahal sa kapwa ay ang pagtulong sa mga ito sa oras ng sakuna. Para naman sa ikatlong larawan, nilakasan ni Althea ang kanilang radyo kahit alam niyang oras yon ng online class. Uulitin ko, nilakasan ni Althea ang kanilang radyo kahit alam niyang oras yon ng online class. Kung ang sagot mo ay di mabuti, magaling. Ang paglalagay ng ating sarili sa kanilang sitwasyon o empathy ay napakalaking bagay. Ito ay pagpapakita ng pagmamahal at pagmamalasakit sa ating kapwa. Para naman sa ikaapat na larawan,
Nag-volunteer si Jamaica at ang kanyang mga kaibigan sa pagre-repack at pamimigay ng relief goods. Uulitin ko, nag-volunteer si Jamaica at ang kanyang mga kaibigan sa pagre-repack at pamimigay ng relief goods. Kung ang sagot mo ay mabuti, ito ay tama. Ang paglalaan ng ating oras sa pagtulong ay napakahalaga. Higit sa material na bagay at kailanman ay hindi matutumbasan ng pera. At para sa ikalimang larawan, hindi isinuoli ni Emily ang sobrang sukli nang bumili siya sa tindahan ni Aling Lala. Kung ang sagot mo ay di mabuti, magaling! Tama ka na naman. Ang pagiging tapat sa ating kapwa ay isang paraan upang ipakita ang ating pagmamahal at pagmamalasakit. Ang tao sa kanyang pamumuhay ay nangangailangan ng masasandalan at mahihingan ng tulong sa mga panahong nakararanas siya ng kagipitan. Nariyan ang kanyang pamilya, kaibigan, at mga kasamahan upang tugunan ang pangangailangang ito. Sa usaping espiritual, hindi matutugunan ng material na bagay ang mga pangangailangan ng sinuman. Tanging sa Diyos lang tayo umaasa dahil naniniwala tayo na sa Kanya lang nagmumula ang tugon at tanging Diyos lang ang makasasapat. Sa Diyos tayo tumatawag kapag tayo ay may mabigat na pinagdadaanan. Sa Diyos tayo humihiling kapag may gusto tayong makuha. At sa Diyos din tayo tumatawag kapag wala na tayong malalapitan. Naipagkikita natin ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. Sa pamamagitan ng pagdarasal, nasasabi natin sa Diyos ang ating pasasalamat, pighati, at mga problema. Maaari tayong magdasal kahit saan, sa kahit anong oras. Sa pamamagitan ng pagdadasal, ay naipakikita natin ang ating pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Maaari tayong magdasal kapag tayo ay malungkot o masaya. Maaari tayong magdasal sa bahay, sa simbahan, o kahit nasaan ka pa. Ngayon, mapapakinggan natin ang isang panalangin sa panahon ng COVID-19. Makinig ng mabuti upang masagutan natin ang mga sumusunod na katanungan. Una, tungkol saan ang panalangin? Ikalawa, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? At ikatlo, sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Panalangin sa panahon ng COVID-19. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, batid naming tapat ka sa iyong mga pangako. Hindi mo kami iiwan ni pababayaan man. Ngayong kami po ay kumakaharap sa isang pandaigdig na krisis, kaugnay ng paglaganap ng virus na COVID-19, kami po ay nagpapakumbaba at sumasamong iyong dinggin ang aming mga panalangin. Nilalapit po namin ang mga taong nagkaroon ng karamdaman
dahil sa virus na ito. Sila po nawa ay agaran mong pagalingin. Ang kanilang lakas ay iyong panumbalikin. Protektahan mo po ang mga nurse, ang mga doktor, at ang iba pang mga taong nangangalaga sa mga may karamdaman. Bigyan mo po sila ng malakas na pangangatawan upang hindi sila dapuan ng anumang sakit. Palakasin mo po sila sa mga panahong sila ay pagod na at aliwin sa mga panahong sila ay pinanghihinaan na ng loob. Bigyan mo po ng katalinuhan at kaliwanagan ng isip ang mga namumuno sa aming bansa. Tulungan mo po silang magpasya ng naaayon sa iyong kalooban, alang-alang sa ikabubuti ng nakararami. Lingapin mo po ang aming mga kababayang nawalan ng mga hanap buhay. Maabot po nawa sila ng tulong at maitawid nawa nila ang kanilang araw-araw na ikabubuhay. Nagpapasalamat po kami sa mga taong patuloy mong ginagamit upang magpaabot ng tulong sa mga pinaka-nangangailangan sa iba't ibang kaparaanan. Ikaw na po ang bahalang magpala sa kanila. Gayon din sa mga taong patuloy na nagdadala ng mga serbisyong kailangan namin habang kami ay nananatili sa loob ng aming mga tahanan. Ingatan mo po sila. Dalangin po namin ang iyong pagkilos upang ang pagkalat ng virus na ito ay tuluyan ng mapigil. Sa lalong madaling panahon, ang aming panalangin ay matuklasan na ang lunas sa sakit na ito. Amin pong inilalagak sa iyo ang aming mga alalahanin at pagkabalisa, sapagkat ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin ng kapanatagan at kapayapaan, anuman ang nangyayari sa aming kapaligiran. Sa inyo po namin ipinagkakatiwala ang aming buhay, ang aming sambayanan, ang aming mga kababayan, at ang aming bansang Pilipinas. Ito po ang aming taimtim na dalangin. Amen. Ngayon ay ating sagutin ang mga tanong tungkol sa panalangin. Para sa unang tanong, tungkol saan ang panalangin? Kung ang sagot mo ay panalangin sa panahon ng COVID-19, tama ang iyong sagot. Para naman sa ikalawang tanong, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? Ulitin ko, sino ang mga hinihiling na gumaling sa panalangin? Kung ang sagot mo ay ang mga taong nagkaroon ng karamdaman dahil sa COVID-19, magaling! Tama ang iyong sagot. Para naman sa ikatlong tanong, sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Sino-sino ang hinihiling na protektahan sa panalangin? Kung ang sinagot mo ay mga nurse, doktor, mga taong nangangalaga sa mga may karamdaman, ang mga namumuno sa bansa, ang mga nawalan ng hanap buhay, at mga taong nagdadala ng mga serbisyo, tama ang iyong sagot. Nakasusunod ka nga sa ating aralin.
sa pamamagitan ng panalangin o pagdadasal na ipakikita natin ang pagmamahal at pasasalamat natin sa Diyos. Na ipakikita mo rin ang pagmamahal at pagmamalasakit sa iyong kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari tayong makiisa sa pagdarasal para sa kabutihan ng lahat. Maaari natin itong gawin sa ating tahanan ng nag-iisa o kasama ang ating pamilya. Narito naman ang acrostic ng salitang dasal bilang karagdagang konsepto sa ating aralin. Para sa letrang D, dalangin ay simbolo ng papuri at pagkilala sa Diyos. Letrang A, ating sambitin ng bukal sa loob at mula sa dibdib. Letrang S, sa ating pagsamba at pagsamo, tayo'y kanyang naririnig. Para naman sa letrang A, alay na panalangin ay hindi kailanman maikukubli. At para sa letrang L, lagi tayong lumapit sa dakilang Ama na tunay na nagmamahal sa atin. Sa puntong ito, panahon na upang ating alamin kung kayo ay may natutuhan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng ating mga manonood sa FB Live, gamitin lamang ang chat box para sa inyong kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel para sa lahat ng mga manonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang tama kung ang sitwasyon ay nagpapakita ng tunay na pagmamahal sa kapwa sa pamamagitan ng pagdarasal. At isulat naman ang mali kung hindi. Para sa unang bilang, sumali si Andres sa Prayer Brigade para sa mga nasawi dahil sa COVID-19. Uulitin ko, sumali si Andres sa Prayer Brigade para sa mga nasawi dahil sa COVID-19. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay, ito ang tamang sagot. Ang pagsali sa mga Prayer Brigade ay isang paraan upang ipakita ang pagmamahal sa ating kapwa. Para sa ikalawang bilang, nalaman ng pamilya de la Cruz na nahawa ng COVID-19 ang kanilang kapitbahay na nurse. Ipinagdasal nila ang agarang paggaling nito. Kung ang sagot mo ay tama, mahusay. Tama ang iyong sagot. Ang pagdarasal sa ating mga kapamilya, kaibigan o kakilala na may sakit ay isang paraan ng pagpapakita ng pagmamahal sa ating kapwa. Para sa ikatlong bilang, naglaan ng oras ang mag-anak ni Mang Celso para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Uulitin ko, naglaan ng oras ang mag-anak ni Mang Celso para magdasal sa kanilang tahanan tuwing linggo. Kung ang sagot mo ay tama, tama ka. Nakasusunod ka nga sa ating aralin. Ang paglalaan ng oras upang magdasal ay pagpapakita ng pagmamahal sa Diyos at sa ating kapwa. Para sa ika-4 na bilang, dahil sa kahirapang iyong nararanasan, nakalimutan mo ng magdasal at magpasalamat sa Diyos. Uulitin ko,
Dahil sa kahirapang iyong nararanasan, nakalimutan mo nang magdasal at magpasalamat sa Diyos. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay, ikaw ay tama. Sa mga oras ng pagsubok, huwag tayong mawawalan ng pananampalataya sa Diyos. Bagkus, gawin natin itong pagkakataon upang tayo ay manalig at lalong maniwala sa Kanya. At sa panghuling bilang, napanood ni Andrew sa balita na patuloy na dumarami ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Binaliwala niya ito at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Para sa panghuling bilang, napanood ni Andrew sa balita na patuloy na dumarami ang kaso ng COVID-19 sa bansa. Binaliwala niya ito at hindi pinansin dahil naniniwala siya na wala siyang magagawa dito. Kung ang sagot mo ay mali, mahusay mga anak, ito ang tamang sagot. Ang pagwawalang bahala sa isang negatibong sitwasyon ay hindi pagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. Ito ay isang magandang pagkakataon upang ipagdasal natin ang ating kapwa. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Bilang mag-aaral sa ikalimang baitang, marami kayong kayang gawin upang maipakita ninyo ang tunay na pagmamahal sa kapwa. Isang paraan upang ipakita ang inyong pagmamahal at pagmamalasakit sa inyong kapwa ay ang pagsama sa kanila sa inyong panalangin. Inyong pakatandaan mga anak, maipakikita ninyo ang tunay na pagmamahal sa inyong kapwa sa pamamagitan ng pakikiisa sa pagdarasal para sa ikabubuti ng lahat. Mga anak, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig at abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailanganin ninyo ang patnubay ng inyong pamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. At dito nagtatapos ang ating masarap na kwentuhan at masayang radyo, TV, FB, Aralan. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutunan sa araw na ito ay inyong maisasabuhay sa araw-araw. Mula sa amin na inyong mga naging guro sa edukasyon sa pagpapakatao at Homeroom Guidance Program, Baitang 5 sa taong panuroang 2021 hanggang 2022 ay nagpapasalamat sa Diyos sa pagkakataong maging instrumento ng kanyang pagmamahal at inspirasyon sa pamamagitan ng pagsasahimpapawid. Sa aming mga leaders at kasamahang mga guro sa SDO Tarlac Province, sa oportunidad na inyong ibinigay sa amin na maging bahagi ng Project Shine, Aral TarlakHenyo. Indeed, the entire learning experience ay namumukod-tangi. Sa DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, management and staff, nagpupugay sa guidance, technical assistance, and leadership. Well appreciated po. Sa aking pamilya, sa aking mama at papa, sa mga kapatid, sa aking asawa at sa aking mga anak, kayo ang aking inspirasyon sa pagiging mabuting tao. Sa aking mga kaibigan,
at sa exceptional ESP HGP Grade 5 Group, lalong-lalo na kay Dr. Emmanuel Reganit at Ma'am Carmela sa inyong walang sawang paggabay sa aming mga broadcasters. Sa PSDS ng San Clemente District, kay Dr. Josephine Odombrique at sa aking punong guro na si Ma'am Eva Valencia at sa lahat ng aking mga kapwa guro, maraming salamat po. At sa inyo, mga anak, na masugid naming taga-subaybay sa pampagkatuto sa radyo at sa telebisyon, ang aming pagbati at paghanga. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa magpapakatao sa ikalimang baitang, Ginang Kathleen B. Valeriano. Sumasahim papawid mula sa bayan ng San Clemente na nagpapaalalang piliing maging buting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli, paalam! Alam niyo ba na ang Great Barrier Reef ay ang pinakamalaking living structure on Earth? Matatagpuan ito sa baybayin ng Queensland sa Australia. Ito ay pinamamahayan ng 3,000 coral reefs at 900 coral islands na matatagpuan sa ilalim ng Coral Sea. May haba itong higit sa 2,000 kilometers at makikita lamang sa outer space. Ngunit, dahil sa fragile coral colony nito, unti-unti na itong nasisira sa paglipas ng panahon at dulot na rin ng climate change, polusyon at man-made disasters. Alam nyo na, yan ang Great Barrier Reef. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Did you know that children learn more when they initiate an activity and are actively engaged in it? This is your science teacher broadcaster, Princess Diana L. Ronquillo for Aral TarlakHenyo. Let's learn science together on Aral TarlakHenyo. Catch us live every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Watch Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over Radyo Pilipino, DZTC, 828 kHz, and streamed live on FB page and YouTube channel of RTV Tarlac, Channel 26.
Morning, grade 5 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Heidi S. Garcia, your teacher broadcaster in Science Fun, back for another exciting learning adventure. And of course, your explorer buddy in this amazing world of science, giving you this live broadcast all the way from La Paz South District. As we begin our lesson, make sure that you have with you your science module, pen, and paper. Do you have it now? Good. If you have questions or clarifications regarding our lesson today, just drop your message to our comment section if you're watching our Facebook Live. Children, are you ready for another exciting learning adventure? Very well. Last Monday, we learned that stars are the large celestial bodies made of gases and can produce light and heat through the nuclear fusion inside the cores. I hope you have learned a lot from that lesson, since we will be talking another interesting topic today, which is about the constellation. Let us answer the activity before we proceed to our lesson proper. Are you ready? Let's begin. Direction: write true if the statement is correct, and false if the statement is incorrect. Again, write true if the statement is correct, and false if the statement is incorrect. First statement: the real color of the sun is yellow. The real color of the sun is yellow. What is your answer? Very good, kids. The answer is true. For the second statement, stars have the same sizes. Stars have the same sizes. What do you think is the correct answer? Excellent. The answer is false. Third statement, stars are large celestial bodies made of gases and can produce light and heat. Stars are large celestial bodies made of gases and can produce light and heat. What is your answer? Is it true or false? If your answer is true, then you got it right. Let's have the fourth statement. The sun is the star at the center of solar system. The sun is the star at the center of solar system. What is your answer? Very good. The answer is true. And last statement, number 5. Astronomers estimate 500 billion stars in our Milky Way galaxy alone. Astronomers estimate 500 billion stars in our Milky Way galaxy alone. What do you think is the correct answer? Correct. The answer is false. Excellent, kids. Did you get all the correct answers? I guess you did. Grade 5 learners, be prepared as we are about to start our lesson on identifying the star patterns that can be seen at the particular times of the year. Let us begin by arranging the jumbled letter to form the names of constellation. By the way, constellations are groups of stars that form a certain pattern. Constellation are groups of stars that form a certain pattern. You may now start answering by typing your answer on your comment box. Starting with number 1.
Here is the jumbled letters. Can you guess the hidden word? I will give you 5 seconds to type your answer, and your timer start now. Time's up. What is your answer? Very good. The answer is Ursa Minor. Next, number 2. Arrange the jumbled letters to find the hidden word. Again, 5 seconds to type your answer. Time's up. What is your answer? If your answer is Orion, you got it right. Good job, kids! Next, number 3. Look at the jumbled letters. Can you guess the correct word? Another 5 seconds to type your answer. Time's up. What is your answer? The answer is Hydra. Is your answer correct? Very good. Number 4. Arrange the jumbled letters to find the hidden word. You have 5 seconds to type your answer. Time's up. What's the correct answer? Excellent. The answer is Pegasus. And last, number 5. Here's the jumbled letters. Again, class, 5 seconds to type your answer in the comment box. Time's up. What do you think is the answer? Correct. The answer is Ursa Major. How's your score? Did you get all the correct answer? Very good. Now, let me ask you this. Have you tried stargazing? What do you observe with the star at night? Do stars show different patterns? Yes, correct. Stars show different patterns, and that is called constellation. Constellation can be seen through astronomical instrument used by astronomers. Constellation is a group of stars that appears to form a pattern in the sky. Constellation is a group of stars that appears to form a pattern in the sky. Children, take a look at your screen. These are the group of stars that make an imaginary shape in the night sky. They are usually named after mythological characters, people, animals, and objects. If you look at the night sky in different times of the year, you will see different constellations. This change is due to the motion of the Earth in its orbit around the Sun. People used the star to navigate before the invention of the compass, primarily when sailing across the ocean. They also use Ursa Minor constellation to identify the location of Polaris, also known as the North Star. The group of stars that are not constellation but belong to constellation are called asterism. Asterism are also naked eye star patterns, but they do not form constellation on their own. Some constellations appear all year round, and these are called circumpolar. These constellations all circle the North Star, and because we live in the Northern Hemisphere, we see them all year round. These constellations are Ursa Major, Ursa Minor, Cassiopeia, and Cygnus. Ursa Major, known as primarily for asterism of its 7th star, which has been variously referred
to as a Great Bear or Big Dipper. One of the most easily recognizable asterism in the night sky. Cassiopeia. Cassiopeia is a constellation in the northern sky, named after the bean queen Cassiopeia in a Greek mythology who boosted her beauty. And it can be seen from September to early November. Ursa Minor, also known as Little Bear, contrasting with Ursa Major. It is a constellation in the northern sky. Ursa Minor has traditionally been important for navigation, particularly by mariners, because Polaris is the North Pole star. Cygnus, the Swan. It is a northern constellation lying on the plain of Milky Way, and its name derived from the Greek word for swan. It is one of the most recognizable constellations of northern summer. Eugene Delporte originally listed the 88 modern constellations. Here are some of the most famous constellations. Orion. The constellation is also known as the Hunter, associated with one in Greek mythology, and it is visible during winter season. Crux. The smallest of the constellation, which is easy to find during winter because of its 4 bright stars that form a cross. The brilliant cross is formed by star, making it one of the most familiar sight to Southern Hemisphere observers. Draco. Constellation in the far northern sky, it is one of the largest constellations. The constellation name means the dragon. Many ancient peoples regarded the constellation as the symbol of eternity. Hercules. Hercules contains a famous grouping of stars form a square shape known as the keystone. The keystone represents the hero's torso in the constellation, and it is visible in the southern hemisphere from May until August. Scorpius. Scorpius constellation lies in the southern sky. It represents the scorpion. Scorpius is easy to find due to its J shape, also described as a fish hook, and it can be seen during winter season. Pegasus. The constellation Pegasus, the winged horse, is visible from August through December. It is the 7th largest constellation in the night sky, stretching for around 1,121 square degrees. It is one of the older stars, and it is 33,600 light years from Earth, and it's thought to be over 12 billion years old. Hydra, the water snake, is the largest of the 88 modern constellations, measuring 1,303 square degrees, and also the longest at over 100 degrees. Hydra's head is located south of the zodiac constellation Cancer, and its tail lies between Centaurus and Libra. Now, it's time to test what we have discovered and learned today. I believe that you are now ready for some enhancing activities. Direction. Complete the sentences below by filling the word in the blank. Complete the sentences below by filling the word in the blank. You may type your answer in the comment box.
Let's begin. Number 1. Blank is a constellation in the northern sky known as Queen, and it can be seen from September to early November. Blank is a constellation in the northern sky known as Queen, and it can be seen from September to early November. What do you think is the answer? Excellent! The answer is Cassiopeia. Next, number 2. Blank is known as the water snake. It is the largest of the 88 modern constellations. Blank is known as the water snake. It is the largest of the 88 modern constellations. What is your answer? Very good. The answer is Hydra. Next, number 3. Blank is a constellation that visible throughout the year from most of northern hemisphere and known as Great Bear. Blank is a constellation that visible throughout the year from most of northern hemisphere and known as Great Bear. If your answer is Ursa Major, then you got it right. Number 4. Blank is the smallest of constellation, which is easy to find during winter because of its 4 bright stars that form a cross. Blank is the smallest of the constellation, which is easy to find during winter because of its 4 bright stars that form a cross. Let me see your answer in the comment box. Alvin Alwad of Camillas Elementary School answers Cruz. Correct. Very good. Number 5. Blank is the winged horse. It is visible from August through December. Blank is the winged horse. It is visible from August through December. Let's check some answers in a comment box. Shireen Alibutod answers Pegasus. Is she correct? Yes, very good. Number 6. Blank is a constellation known as the Hunter, and it is visible during winter season. Blank is a constellation known as the Hunter, and it is visible during winter season. What is your answer? If your answer is Orion, you are correct. Next, number 7. Blank is a northern constellation lying on the plain of Milky Way and known as the Swan. Blank is a northern constellation lying on the Milky Way and known as the Swan. What do you think is the answer? Correct. Cygnus is the answer. Last number. Blank is the constellation that contrasting with Ursa Major, also known as Little Bear. Blank is the constellation that contrasting with Ursa Major, also known as Little Bear. Let us see again some answer in a comment box. Casey Pascual answers Ursa Minor, and she is right. Thank you, kids, for your active participating. There you have it, grade 5 learners. I know you did well and had a good time doing the activity. Let's have a quick recap. Constellation can be seen through astronomical instrument used by astronomers. Constellation is a group of stars that appears to form a pattern in the sky. The group of stars that are not constellation but belong to constellation are called asterism. Eugene Del Porte originally listed the 88 modern constellations. They are usually named
after mythological characters, people, animals, and objects. Let us answer the last activity. Direction. Read and understand each statement well. Choose the letter of the correct answer. Are you ready, grade 5 learners? Good. Let's begin. For the first statement, which are the group of stars that appear to form different shapes or pattern in the sky? Which are the group of stars that appear to form different shapes or pattern in the sky? A. Big Bang. B. Constellation. C. Milky Way. D. Stars. I will give you 5 seconds to type your answer, and your timer start now. Time's up. Answer, letter B, constellation. Second statement, which is the most recognizable constellation of all? Which is the most recognizable constellation of all? A. Big Dipper. B. Little Bear. C. Scorpio. D. Cygnus. 5 seconds to type your answer. Your time's up. Answer, letter A, Big Dipper. For the third statement, which are the group of stars that are not constellation but belong to a constellation? A. Asterism. B. Constellation. C. Nebula. D. Shooting star. Again, 5 seconds to type your answer. Time's up. Answer, letter A, asterism. For the fourth statement, which of the following constellation is known as the Hunter and it is visible during the winter season? Which of the following constellation is known as the Hunter and it is visible during the winter season? A. Orion. B. Hydra. C. Draco. D. Pegasus. 5 seconds to type your answer. Time's up. Answer, letter A, Orion. Last statement. Which constellation is visible in the southern hemisphere from May until August? Which constellation is visible in the southern hemisphere from May until August? A. Cassiopeia. B. Cygnus. C. Hercules. D. Pegasus. Again, 5 seconds to type your answer. Time's up. Answer, letter C, Hercules. Did you get all the correct answer? Very good. I hope you enjoy our activity. Grade 5 learners, for your home activity, take a look at the night sky. Look for a location where you can see the stars. Use Polaris as a starting point to connect the other stars you have seen to form your constellation. Draw and name your constellation and make a story of at least 50 words explaining how it can be. That ends our lesson for today. You may now start working on the other part of the module to enhance your skill. If you find it hard to do the other activities, ask some help from your family members, or you may ask your teacher advisor. It was really fun learning with you with the lesson and activities we accomplished together. I hope you enjoy our lesson for today. Once again, I am Heidi S. Garcia, your teacher broadcaster in Science Grade 5. Thank you so much. Keep safe
and God bless us all. One FM. One lang yan. This is your one. My only one. One lang yan. The only one. One FM. 96.1 Tarlac, 98.3 Lucena, 88.3 Legazpi, 96.1 Surigao, 95.9 Butuan, 92.1 Mindoro, 96.7 Tacloban, 99.3 Baler, 95.1 Puerto Princesa, Palawan. Pinakikinggan lagi kita. This is your one. Your only one. Your only one. One FM. One FM. Your only one FM. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac, Channel 26. Professor on air. Ang Asia-New Zealand Afforestation Project o ANZAP ay sumusunod at umaayon sa isa sa 5 haligi ng Provincial Government of Tarlac, kalikasan muna. Although Tarlac is landlocked, the province is teeming with natural resources and beauty, and we TarlakHenyos are the stewards of this bounty. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners. Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC. Radyo Pilipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Multiply 1089 by 9. You will get an answer, the exact reverse, which is 9,801. My name is JRP Duldulao, your teacher broadcaster on Aral TarlakHenyo. For more math trivia and answers to your math questions, catch Aral TarlakHenyo every Monday to Friday from 8:30 a.m. to 5:30 p.m. Learning math is so much fun! Good morning, everyone. Hello, grade 5 learners. How are you today? I hope everybody is doing fine. Welcome to Project Shine Aral TarlakHenyo
here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. RTV is now on Channel 100 on Converge Cable TV. Today is Wednesday, June 29, 2022. I am Maureen Joy A. Aquino, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, bringing your lesson on air, live via remote broadcast from Santa Ignacia North District. We are now on our final week of 4th quarter. Everybody is looking forward for the long vacation. Are you excited? And so do I. Dear learners, join me today as we explore and learn another fun-filled lesson. Make sure that you are in a conducive place so that you can concentrate on your lesson and hear me well over our broadcast. Please prepare your Mathematics 5 learners material and of course, your pen and paper, which you will need for your activities later. Are you ready? Then let's begin. Last Wednesday with Sir Michael V. HENYO, you have learned about describing experimental probability. Can you still recall? Oh, let us have a short review. Listen to each item carefully. Choose the letter of your answer and write it in your notebook. I will give you 3 seconds to answer for each item. If you are watching live on Facebook, you can also type in your answers in the comment section. My co-grade 5 teacher broadcasters are monitoring your participation. G? G as in game? Alright, let's proceed. Number 1. An experimental probability is the ratio between the number of times the event occurs and the total number of trials. This statement is blank. A. False. B. True. You have 3 seconds. If your answer is letter B, true, then you are correct. An experimental probability is the ratio between the number of times the event occurs and the total number of trials. That's a good start. Number 2. Gabby and Jana played rock, paper, scissors game. In 32 tries, Gabby beat Jana 13 times. What is the probability that Gabby won? A. 13 over 32. B. 32 over 13. Choose your answer. Did you answer letter A? 13 over 32? That's right. The probability that Gabby won over Jana is 13 over 32. You are really good at that. Number 3. You rolled the die 6 times and got 2 3 times. What is the experimental probability of getting a 2? A. 2/6 or 1/3? Or letter B, 3/6 or 1/2? How about that? Letter B, 3/6 or 1/2 is the correct answer, children. The experimental probability of getting a 2 is 3/6 or 1/2. Remember, children, to always express the answer in lowest terms. Did you get it right? Nice going! Well done, grade 5 learners! You are now ready for our next lesson. Today, you will learn about performing experimental probability and recording results by listing on page 363 on your 21st Century Mathletes Learners Material. How will you do it? Don't worry, I am here to guide you throughout the lesson. Experimental probability is a probability determined from the results of an experiment. It is what actually happens when we try it out. When asked about the probability of a coin landing on its head,
you would probably answer that the chance is 1/2 or 50%. Imagine you toss the coin 20 times. How many times would you expect it to land on heads? You might say 50% of the times or half of 20 times. So you would expect it to land on heads 10 times. Let's try doing it and see if we would get our expected outcomes. After tossing the coin 20 times, here is the result of the experiment. Based from the results shown on the table, using the formula of probability, the number of times the coin landed on heads is 12, and the total number of outcomes is 20. Therefore, the experimental probability of landing on heads is 12 over 20 or 3/5, equivalent to 60%. That is 10% greater of what is expected, which is 50%. When performing experiment regarding probability, it is easier to analyze the data if it is presented on a table. Okay, let's read, analyze, and perform the following problem. A die was tossed 15 times. What is the probability of 2, 4, and 6 based on the outcome below? Let us record the results. For PIP 1, let's tally. We have trial 7 and trial 12. So the frequency is 2. For PIP 2, we have trial 2 and trial 11. Hence, the frequency is 2. For PIP 3, trial 1 and trial 3 were the outcomes, and the frequency is 2. For PIP 4, the outcomes were trial 5, trial 9, and trial 13. Therefore, the frequency is 3. For PIP 5, we have trial 3 and trial 14 with a frequency of 2. While for PIP 6, we have the frequency of 4 for the outcomes of trial 4, trial 6, trial 8, and trial 15. Based from the table, what is the probability of 2, 4, and 6? The experimental probability of 2 is 2 over 15. The experimental probability of 4 is 3 over 15. Reduce it to lowest term, it is 1/5. The experimental probability of 6 is 4 over 15. Can you follow, kids? You've got what it takes. We are now moving on to the next example. A coin was tossed 8 times. Find the experimental probability of getting head and tail on the table below. Note, H is for head and T is for tail. Let us make a table of the results. For the outcomes of head, we have trial 1, trial 3, trial 4, trial 6, and trial 8. Therefore, its frequency is 5. While the outcomes of tail were trial 2, trial 5, and trial 7 with a frequency of 3. Based from the table, what is the experimental probability of getting a head? If your answer is 5/8, very nice! That's correct. How about the experimental probability of getting a tail? If you answer 3/8, awesome! That's the right answer. How are you getting along, kids? I hope you can now follow our lesson. Let us try the last example. The grade 5 class is having a game, Spin the Wheel. The wheel looks like this. What is the probability of the wheel stopping at red, yellow, violet, and green? Let us make a table to tally where the arrow might stop. For red, we have
1, 2. So the frequency is 2. For yellow, we have 1, 2, 3. Therefore, the frequency is 3. And for violet, we have 1. Hence, the frequency is 1. While for green, we have 1, 2. Its frequency is 2. For a total of 8. Based from the table, what is the probability of the wheel is stopping at red? If you say 2 eighths or 1/4, you are correct. What is the probability of the wheel stopping at yellow? Did you mention 3 eighths? That's the one. What is the probability of the wheel is stopping at violet? I can see from the comment section 1/8. You are definitely right. Good job, kids! How about the probability of the wheel stopping at green? May I see your answers in the comment section? Well, most of you answered 2/8 or 1/4. You got it right. That's coming along nicely. Congratulations! You've got the skills, children. You can now perform an experimental probability and records the result by listing on a table. It's activity time! Read, analyze, and solve the following problems carefully. If you are watching live on Facebook, you can post your answer in the comment section. I'll give you 5 seconds for each item. My co-grade 5 teacher broadcasters are monitoring your answers. All right, kids, let's begin. Number 1 is example 3 on your 21st Century Mathletes Learners Material on page 364. Here it goes. The table below shows the results of a card experiment. Each time a card was picked, it was returned to the bag. What is the experimental probability of picking a red card? You have 5 seconds. Time is up. What is your answer, children? The experimental probability of picking a red card is 8 over 50 or 4 over 25. It's easy, right? Hooray! What is the experimental probability of picking a blue card? Another 5 seconds. Your 5 seconds has passed. Let us see your answer if correct. The experimental probability of picking a blue card is 27 over 50. Impressive! What is the experimental probability of picking a green card? Your 5 seconds starts now. Go! Time is over! What do you think is the answer, children? The experimental probability of picking a green card is 15 over 50 or 3 over 10. Fantastic! How many of you got a 3? Wow, you are doing a good job. How about 2? Well done, children. And 1? You tried hard. You can catch up with our next activity. Number 2 is example 4 on your 21st Century Mathletes Learners Material on page 366. The problem is stated this way. Faye rolls 2 dice 100 times and records the sum of numbers on the top faces. The results are shown below. What is the experimental probability of getting a sum of 2? You have 5 seconds to answer. Time is up. What is your answer, children? Based from the table,
it is evident that getting a sum 2 happened twice. Therefore, the experimental probability of getting a sum of 2 is 2 over 100 or 1 over 50. Cool, isn't it? What is the experimental probability of getting a sum of 8? Another 5 seconds. Your 5 seconds is over. Let us see if your answer is correct. You can see from the table, it is recorded that the sum 8 happened 17 times. Hence, the experimental probability of getting a sum of 8 is 17 over 100. That's excellent! What is the experimental probability of getting a sum less than 5? I'll give you 10 seconds for these questions. Go! What do you think is the answer, children? Out of 100 trials, a sum less than 5, which is the sum of the outcomes of 2, 3, and 4, happened 12 times. That is, 2 plus 4 plus 6 is equal to 12. So, the experimental probability of getting a sum less than 5 is 12 over 100 or 3 over 25. You're amazing! Let us see your score so far. How many of you got 3? Wow, you're so inspiring. How about 2? Remarkable! And 1? Don't feel sad. We still have the last activity. Number 3 is experiment 2 on your 21st Century Math List Learners material on page 368. A card was drawn 15 times from a deck of 26 letter cards from A to Z. The table below shows that the outcomes of the experiment. What is the experimental probability that a vowel is drawn? You have 5 seconds to answer. What is your answer, children? Based from the table, it is evident that the vowels U, E, A, and I were drawn. Therefore, the experimental probability that a vowel is drawn is 4 over 15. You're sharp. What is the experimental probability that a consonant is drawn? Another 5 seconds. Your 5 seconds is over. Let us see if your answer is correct. The table shows that since 4 are vowels, the rest are consonants K, L, B, T, T, S, N, D, K, F, P. Hence, the experimental probability that a consonant is drawn is 11 over 15. You've got it! Way to go! What is the experimental probability that the letter X is drawn? I will give you 5 seconds for this. Go! What do you think is the answer, children? Out of 15 trials, X was not drawn. So, the experimental probability that letter X is drawn is 0 over 15 or 0. Great discovery! I am excited to know your scores, children. How many of you got 3? Wow, you got outdone yourselves, children. How about 2? You came through. And 1? Don't worry, you have more time to make it perfect too. You have worked hard so much today, children. I admire you for your active participation. You deserve 3 taps on your shoulder. Follow me, kids. 1, 2, 3.
Let us now wrap up our lesson. What have we talked about today? Today, we talked about performing an experimental probability and records results by listing. How do we present the data to analyze them easier and faster? Well, we presented the data by listing them on a table in order to analyze them easier and faster. Hold on, children, we are not yet done. I still have something for you to do. This will be your post-listening activity after our broadcast. Turn your 21st Century Math Leads Learners material on Math Challenge, Experiment 3. Rock, paper, scissors on pages 368 to 369. I hope everybody is familiar with this game. Remember to apply what you learned in our discussion today. You may seek the assistance of your parents, guardians, or siblings. Make it sure that you will send to your math teacher your accomplished task when your parents or guardians return it to school on the day of retrieval. That's all for today, children. Thank you for your generous time and support over our broadcast. I hope you enjoyed our lesson and learned a lot today here on Project Shine, Aral TarlakHenyo. High five to all of you grade 5 mathletes and to your learning facilitators. Thank you for your all sacrifices in order to continue learning in the new normal because of this pandemic. Once again, this is Teacher Maureen Joy A. Aquino, your teacher broadcaster for Mathematics Grade 5, reminding you to stay safe and stay healthy every day. Congratulations, Grade 5 learners. God bless everyone. Until next time. Bahagi mo Radyo Pilipino. saan mang bahagi ng Pilipinas, saan mang bahagi ng mundo, anumang uri ng pamumuhay. Ito ang Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Napapakinggan on air, and online sa buong mundo sa pamamagitan ng www.radiopilipino.com. RadyoPilipino.com. Impormasyong may kalidad at serbisyong may halaga. Kasama katuwang Kapinoy. Kabahagi Mo. Kabahagi Mo Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Pinangunahan kamakailan ni Senator Christopher Bongo ang pamamahagi ng tulong pinansyal sa probinsya ng Tarlac, kung saan bukod sa cash assistance na natanggap ng mga ito, nakatanggap din ng mga ito ng grocery pack at ilang non-food items. May dala rin po akong grocery pack sa inyong lahat ngayong araw na ito. Matatanggap nyo po pag-uwi. May dala rin po akong face mask. Bagamat hindi na po mandatory ang pagsusuot ng face mask, hindi po natin alam kung sino pong may dalang sakit na COVID. Gamitin nyo pa rin itong face mask at magpabakuna tayong lahat. Pakiusap ko, gamitin yung face mask kung hindi sagabal sa inyo at magpabakuna tayong lahat para mas protektado. Okay? At may dala rin po akong vitamina. Ito pong vitamins, pwede nyo gamitin, inumin, pampalakas po ito ng inyong resistensya. Pag malakas ang inyong resistensya, mas lalaban po ang inyong katawan kontra COVID. Inumin niyo po itong vitamins na aking dala. Sa mensahe ni Governor Susan Yap, pinasalamatan nito ang tulong na hatid ni Senator Bongo. There's nobody else that I've felt na ganyan kamalasakit talaga. Kaya napaka-appropriate nung kanyang tagline, Mr. Malasakit, ang talagang serbisyo sa tao ay serbisyo sa Diyos. Maraming salamat, Senator Bongo. Sa panayam kay Senator Bongo, binanggit nito ang kagandahan ng Super Health Center kaysa sa ordinaryong health center. Ang Super Health Center po, it's a medium type of a polyclinic.
mas maliit sa hospital, mas malaki po sa rural health unit, pwede po dyan yung birthing, panganganak, dental, laboratory, x-ray, at pwede po itong i-expand ng LGUs. Halimbawa, gusto nila lagyan ng dialysis machine, pwede po. Ang kinaganda nito, ilalagay po ito sa mga strategic areas all over the Philippines. Sa kakaikot ko po sa buong Pilipinas, napansin ko po yung mga buntis, minsan nanganganak na lang po sa tricycle o sa jeepney. Ngayon po, pwede na silang manganak dyan sa Super Health Center. And it will help decongest the hospitals dahil pwede na po ang panganganak dyan. Yung mga primary care, check-up, x-ray, pwede na po dyan. Makakatulong po yun na ma-decongest po yung mga hospitals natin at magagamot na kaagad immediately dyan po sa mga Super Health Center. Isa po itong paraan na ilapit po natin yung serbisyo medical sa ating mga kababayan. Kasabay ng naganap na pamamahagi ay ang groundbreaking ceremony ng Super Health Center sa bayan ng Concepcion, Tarlac. Para sa RTV Tarlac Channel 26, ako si Jam Torio, nagbabalita. Inalala ng mga kaanak at ni Tarlac 1st District Congressman Jaime Cuangco ang buhay ng yumaong dating ambasador, congressman at gobernador na si Eduardo Danding M. Cuangco Jr. Sa isang misa, taimtim na inalala ng mga ito ang mga naging ambag, tulong at pagmamalasakit nito sa mga tao. Matatandaan na kamakailan lamang ay ipinagdiwang ang Danding Cuangco Day o ang kanyang kaarawan kasama ang iba't ibang mga lokal na opisyalis ng probinsya ng Tarlac kung saan inalala ng mga ito ang naging kontribusyon nito sa probinsya na hanggang ngayon ay nananatiling matatag. Ang naganap na misa ay isang paraan ng pamilya upang magbigay galang at magbalik tanaw para sa mga bagay na kanyang nagawa na mananatili sa buhay ng mga taong kanyang natulungan. Mandatory na ang pagsusuot ng face mask sa ilang pampublikong lugar sa bayan ng Moncada, Tarlac. Sa bisa ng Executive Order No. 31 Series of 2023, kinakailangan na ang mga taong bibisita o magtutungo sa closed spaces sa mga lugar na may poor ventilation at sa tuwing mayroong misa ay kinakailangan nakasuot na ng face mask. Ilan sa mga lugar na nakapaloob sa ordinansa ay ang government offices gaya ng NGA, MLGU at barangay LGUs, hospital, clinics, at iba pang health facilities, public market, grocery at convenience stores, restaurants, cafes, banks, pawn shops, lending offices, schools, churches, at iba pang lugar na may mga poor ventilation. Maaari namang tanggalin ng face mask sa mga lugar na ito kapag ikaw ay kakain o iinom lamang. Ang nasabing ordinansa ay nilagdaan ni Moncada Mayor Estelita M. Aquino upang mapangalagaan ang kalusugan ng mga residente. Inilunsad kamakailan ng Overseas Workers Welfare Administration o OWA Help Desk sa bayan ng Concepcion, Tarlac, kung saan ito ay nakapagbigay na ng serbisyo sa mga residente. Ang Concepcion ng unang bayan sa probinsya ng Tarlac na nagkaroon ng ganitong programa. Ang OWA ay isang ahensya ng gobyerno na ang pangunahing tungkulin ay ang pangalagaan at pagsulong sa kapakanan ng mga OFWs. Ilan sa mga serbisyong ibinababa ng ahensya ay ang social welfare benefits, OWA special projects, education and training, at reintegration programs. Layunin ng ahensya na magbigay proteksyon, karapatan at welfare ng mga OFW sa kanilang trabaho sa ibang bansa. Ang OWA Help Desk ay bukas sa bayan tuwing unang Miyerkules ng buwan na matatagpuan sa Peso Office sa 2nd floor ng Municipal Building ng bayan. Ang Tagalog ay ang wika ng mga taga-Quezon, Batangas, Bulacan at ng iba pang katutubong nagsasalita nito. Ang Filipino ay ang pambansang wika batay sa tinadhana ng 1987 Constitution. Tara na at matuto ng salitang Filipino. Manood at makinig ng Aral TarlakHenyo sa RTV Tarlac Channel 26 at sa bayang naririnig sa Radyo Pilipino, DZTZ 828 at napapanood din live sa FB page at YouTube channel ng RTV Tarlac Channel 26. Manood at matuto ng ating mga aralin sa Filipino. Dito lang yan sa Aral TarlakHenyo. Ako si Ma'am Crystal May Aquino, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino.
Magandang araw mga bata at sa lahat po ng nakikinig at nakatutok dito sa Aral TarlakHenyo sa RTV Channel 26, sumasahim papawid sa DCTC 828, Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Teacher Christina, ang inyong teacher broadcaster sa Filipino 5 na makakasama ninyo sa loob ng 25 minuto ng kaalaman at kasanayan sa paggamit ng pangungusap sa pakikipanayam. At syempre, kung gusto ninyong makibahagi sa ating talakayan ngayong hapon, maaari kayong mag-send ng message sa ating chat box na nasa ibaba ng inyong screen. Hihintayin ko ang inyong mga katanungan at kasagutan. Mga bata, kumain na ba kayo ng inyong pananghalian? O di kaya ng inyong mga merienda sa oras na ito? Kung oo ang inyong sagot, ako ay nagagalak dahil kakailanganin ninyo ito upang higit na maunawaan ang ating aralin at masagutan ng tama ang mga katanungan maya-maya. Sa aralin ito ay inyong matututunan ang paggamit ng pangungusap sa pakikipanayam. Bago tayo magsimula sa mga gawain para sa araw na ito, atin munang isaisip at isagawa ang ating mga class rules. Mangyari lamang na ihanda ang inyong mga learners activity sheets na bigay ng inyong mga guro sa inyong paaralan. Siyempre, huwag din ninyong kakalimutan ang inyong panulat at papel. Siguraduhin kayo ay nasa komportableng lugar at iwasan ang anumang bagay na makika-istorbo sa inyong pag-aaral. Handa na ba ang inyong mga gamitan? Sa palagay ko, handa na ang lahat. Ngayon, ituon na ang inyong pansin sa pakikinig. Sino sa inyo ang nasubukan ng makipagpanayam o mag-interview? Ano ba ang panayam? Ano-ano ang mga dandaan sa pakikipanayam? Tama! Ang panayam ay isang paraan ng pagkuha o pangan ng impormasyon tungkol sa isang partikular o natatanging issue, tungkol sa pangyayari, opinyon, damdamin, gawi at kadahilanan para sa piling pagkilos. Mga dapat tandaan sa pagsasagawa ng pakikipanayam. Una, pakikipagkita sa kakapanayamin o pagpapadala ng liham na humihingi ng permiso, pagtatakda ng araw, oras, at lugar na maluwag sa kakapanayamin. Pangalawa, pagbanggit sa kakapanayamin tungkol sa pangkalahatang paksa. Pangatlo, pagtatala ng mga katanungan na maaaring itanong sa kakapanayamin. Gumamit ng mga panghalip na pananong gaya ng sino, saan, kailan, paano, at iba pa. Pang-apat, maging maayos sa pananamit at dumating sa takdang oras. Panlima, maging magalang, makinig ng mabuti at magpakita ng kawilihan. Pang-anim, iwasan ang pagtatanong ng nakakasakit ng damdamin ng kinakausap o mga katanungang sinasagot ng oo o hindi. Pang-pito at ang panghuli, magpasalamat sa kinapanayam pagkatapos ng panayam o interview.
Sa pamamagitan ng panayam, nakakakuha tayo ng mga impormasyon, inspirasyon, o mga bagong kaalaman na makakatulong sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Bilang mag-aaral, marami kang matututuhan kung ikaw ay makikisalamuha sa iyong kapwa at sa kapaligiran. Sa bawat salitang lumalabas sa iyong bibig, may nabubuo kang pangungusap. Pangungusap na may iba't ibang uri at damdamin. Ang iba't ibang uri ng pangungusap na ito ay maaari nating gamitin upang nais ang gagawing pakikipagpanayam. Halina at muli nating balik ang mga uri ng pangungusap. Mga uri ng pangungusap. Una, pasalaysay. Ito ay uri ng pangungusap gamit sa pagsasaad ng pahayag. Nagsasalaysay ito ng katotohanan o ng mga pangyayari. Lagi itong natatapos sa tuldok. Halimbawa, ang COVID-19 ay isang virus. Ito ay isang uri ng sakit na nakakahawa at nakamamatay. Pangalawang uri ng pangungusap ay ang patanong. Ito ay ang uri ng pangungusap na nag-uusisa tungkol sa isang katotohanan o pangyayari. Ginamitan ito ng bantas na tandang pananong. Halimbawa, ano ang COVID-19? Bakit ito nakamamatay? Pangatlong uri, ang pautos. Uri ito ng pangungusap na direktang nagsasabi kung ano ang nais ipagawa sa kausap. Halimbawa, Inay, bilhan po ninyo ako ng face mask. Ang apat na pangungusap ay ang pakiusap. Ito ay may tonong pakikisuyo at karaniwang gumagamit ng mga palatandaang paki o maki, maaari o pwede. Nagtatapos ito sa tuldok o kung minsan naman sa tandang pananong. Halimbawa, maaari niyo po bang sabihin sa amin kung paano makakaiwas dito? Ang lima at ang panghuling uri ng pangungusap ay ang padamdam. Nagsasaad ito ng matinding damdamin tulad ng tuwa, takot o pagkagulat. Sa pakikipagpanayam, kadalasan itong ginagamit sa pagsisimula at pagwawakas ng talakayan. Nagtatapos ito sa tandang padamdam. Halimbawa, nakakatakot po pala ang COVID-19. Magandang umaga. Hanggang sa muli. Paalam. Maliwanag na ba sa inyo kung paano ginagamit ang mga uri sa pagkikipagpanayam? Magaling! Binabati ko kayo. Kung ikaw ay bibigyan ng pagkakataon, sino ang gusto mong kapanayamin? Siguro maaari ang Pangulo ng ating bansa. Bakit? Siyempre gusto mong malaman kung ano yung mga plano niya para sa ikagaganda ng bansang Pilipinas. Ayan, yan lamang ay mga karugtungan ng mga taong pwede nating kapanayamin. Tulad ng panauwing tagapagsalita, panauwing tagapanayam, pwede ding isang guro, isang manlalaro, isang tagapagsanay ng laro, natatanging mag-aral o mag-aaralan na nagwagi sa isang patimpalak at marami pang iba.
Ngayon naman, mapapakinggan ninyo ang isang halimbawa ng panayam ng isang mag-aaral sa kanyang guro. Magandang tanghali po, ma'am. Ito po ang una kong tanong. Bakit po ninyo napili ang magturo? Sa totoo lang, hindi ko ito pinili. Ang una kong kurso noong college ay Bachelor of Science in Nursing. At isa din akong lisensyadong nurse. Pero kagustuhan siguro ng ating Panginoon na maging isa din akong guro. Kaya, heto ako ngayon. Ma'am, para po sa inyo, ano po ang kahulugan ng tagumpay o success? Para sa akin, ang tagumpay ay ang pagkakamit ko ng mga bagay-bagay na ninanais ko. Paano po ninyo masasabi na successful ang isang tao, ma'am? Successful na ang isang tao kapag nakamit na niya ang mga pangarap niya sa buhay at halos yung wala na siyang hihilingin pa. Maaaring sa iba ang makatapos sa pag-aaral, makahanap ng permanenteng trabaho, makapagpatayo ng magandang bahay, magkaroon ng magarang sasakyan, makapaglibang at makapamasyal sa iba't ibang lugar ay indikasyon ng tagumpay. Bilang isang magulang, ang pagkakaroon ng magandang buhay ng aming mga anak, tagumpay na rin namin maituturing. Bilang guro, ang tagumpay ng aming mga estudyante ay tagumpay na rin namin. Napakahusay naman po, ma'am. Sa trabaho naman po ninyo, ma'am, masasabi po ba ninyo na successful na kayo? Sa tingin ko, anak, hindi pa. Ano po kaya ang mga dahilan bakit nasabi ninyong hindi pa, ma'am? Ay, naku mga anak. Gusto ko pa sanang mag-aral ng doctorate degree. Pero nahihirapan na akong balansin ang obligasyon ko sa trabaho at pamilya ko minsan. Isali na rin dito ang mga usaping pangkalusugan at pinansyal. May 2 kolehiyo pa kaming pinag-aaral. Sabayan pa ngayon ng pagtaas ng mga presyo ng bilihin. Hindi naman kataasan ng sweldo naming mga guro. Ma'am, sa palagay po ninyo, ano naman po ang makakatulong upang makamit ninyo ang tagumpay? Ang tamang pagbabalanse ng oras para sa pamilya at trabaho. Tamang pagbabudget ng pera. Tamang pangangalaga sa sarili at syempre, ang pananampalataya natin sa ating poong may kapal. May kasabihan po tayo na nakatakda na sa isang tao ang tagumpay. Maaari po ba naming marinig, ma'am, ang inyong opinion tungkol dito? Para sa akin, hindi. Naniniwala akong kailangan nating pagsumikapan ang mga bagay-bagay kung gusto nating magtagumpay. Huling tanong na lang po, ma'am. Ano po ang maibibigay ninyong payo sa mga mag-aaral na naghahangad din na maging matagumpay? Sa lahat ng mga mag-aaral, ito ang maipapayo ko sa inyo. Una, mag-aral na mabuti. Pangalawa, magsikap at paunlarin pa ang inyong sariling kakayahan. At pangatlo, magtiwala sa poong may kapal. Wow! Ang galing naman po, ma'am. Napakahusay. Maraming salamat po, ma'am, sa pagbibigay ng pagkakataon na makapanayam namin kayo. Walang anuman. Naway may napulot kayong aral mula sa akin sa ating panayam. Tiyak na tiyak po iyon, ma'am. Paalam!
Ngayon ay sagutin naman natin ang mga sumusunod na tanong batay sa panayam o binasa at pinakinggan. Bibigyan ko kayo ng sapat na oras para sagutin mga katanungan. Ano-ano ang iba't ibang uri ng pangungusap na ginagamit sa panayam? Ang mga sukatan ng tagumpay para sa ibang tao. Ano naman ang sagot ng guro sa tanong na ang tagumpay ba ay nakatakda na sa isang tao? Pang-apat na katanungan. Ayon sa guro, paano natin makakamit ang ating tagumpay? Pang-lima, paano tinapos ng mag-aaral ang panayam sa kanyang guro? Para sa kasagutan sa unang bilang, kung ang sagot ninyo ay pangungusap na pasalaysay, patanong, pakiusap, pautos, at padamdam, tama kayo. Mahusay. Sa ikalawang bilang, ang mga sukatan ng tagumpay ay maaaring makatapos sa pag-aaral, makahanap ng permanenteng trabaho, makapagpatayo ng magandang bahay, magkaroon ng magarang sasakyan, makapaglibang at makapamasyal sa iba't ibang lugar. Napakagaling! Alinman sa mga ito na inyong mga kasagutan ay tumpak at wasto. Sa ikatlong bilang naman, kung ang sagot mo ay hindi, binabati kita. Mahusay. Para sa ikaapat na bilang, kung ang sagot mo ay mag-aral na mabuti, magtiwala sa sariling kakayahan at magtiwala sa poong may kapal, napakahusay. Sa panlima at huling bilang, nagpasalamat ang mga mag-aaral sa pagtatapos ng panayam. Magaling! Tama na naman ang iyong kasagutan. Binabati ko kayong lahat na sumagot at nakibahagi. Ipagpatuloy lamang ang masiglang pakikilahok sa ating mga aralin. Para sa gawain 1 at sa gawain 2, tingnan ninyo ngayon mga anak ang inyong mga last at sagutin ang mga ito. Ang panuto para sa unang gawain, tukuyin ang uri ng pangungusap na ginagamit sa bawat bilang. Isulat ang PS kung pasalaysay, PT kung patanong, PU kung pautos, PK kung pakiusap, at PD naman kung padamdam. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Unang bilang. Dapat nating sundin ang lahat na ipinatutupad ng Interagency Task Force, INTF, at ng kagawaran ng kalusugan tulad ng pagsusuot ng face mask at shield. Ikalawa, naku, ayaw ko pong makulong kapitan. Pangatlong bilang, ang curfew ay takdang oras o hudyat ng pagbabawal sa mga taong sibilyan na lumabas ng kani-kanilang mga bahay. Pang-apat na bilang, paano po kami makakaiwas sa naturang sakit? Panlima, maaari po ba kayong makapanayam tungkol sa anunsyo na aming narinig? Pang-anim, pakisabi mo na rin ito sa ibang mo pang kakilala. Pang-pito, kailangan din ninyong sumunod sa curfew na ipatutupad simula sa Lunes.
depende sa utos ng ating mahal na Pangulo. Pangwalo, ano po ang COVID-19? Pangsyam, ang isang tao lamang ay pwedeng bumili at payagang lumabas ng mga sa pagkain sa kanilang pamilya. Panghuli at ang pangsampo, pakisabi na rin sa inyong mga kamag-aral na maaring hindi na matuloy ang inyong pagtatapos sa huling linggo ng Marso. Para sa gawaing dalawa naman, alawin ang uri ng pangungusap at ilagay ang wastong bantas. Unang bilang, Saklolo! Patay si Lola Isabel! Pangalawang bilang, dalhin mo ito bukas sa simbahan. Tatlong bilang, magkano ang 1 kilo ng bigas? Panglima, pakibalik lang po ang mga kaloraan sa tamang lalagyan. Saan? Mga bata, kung kayo ay natapos ng sumagot sa mga gawain, maaari na ninyong itago ang mga learning activity sheets. Ipadala lang ito sa inyong mga magulang sa paaralan sa nakatakdang araw ng pagbabalik ng inyong mga last o module para sa pagwawasto at pagmamarka ng inyong mga guro. Muli mga bata, ano-ano ang uri ng pangungusap na ginagamit sa pakikipanayam? Ang mga uri ng pangungusap ay pasalaysay, pautos, pakiusap, patanong, at padamdam. Ano naman ang panayam? Ang panayam ay isang paraan ng pagkuha o pangangalap ng impormasyon tungkol sa isang partikular o natatanging issue tungkol sa pangyayari, opinyon, damdamin, wi at kadahilanan para sa mga piling pagkilos. Napakahusay, malugod na pagbati sa inyong lahat. Mga bata, natitiyak kong panibagong kaalaman na naman ang ating napagtagumpayan sa araw na ito. Abangan ang susating pagtatalakayan. Muli, ito ang inyong teacher broadcaster, Ma'am Cristina de Arellano from Matapitak Elementary School, Herana South District, ang nag-iiwan sa inyo ng kasabihang sa ikauunlad ng sarili, mag-aral na mabuti. Pagpalain tayo ng Diyos na lumikha. Paalam!